Ayan. Mega shout out Jibun Vlog. Sayaw mga toy, mga toy. Maglilista po tayo ngayon sa ating pakagat at paangat program. Klaro ba yung boses natin dyan? Mga press 1 nga kung okay lang yung boses natin. Press 1 mga choy kung okay lang ba yung output natin. Ayan. Mega shout out Jibun Vlog. At mega shout out Marlene Ancahas. At mega shout out Dimple Vlog, Dimple Girl Vlog. Ayun, press 1, okay kayo. Magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta naman ang ating hanap ang buhay? Sandali lang mga kaibigan at maglista muna tayo sa mga andito pumasok sa bahay ni Ayayay Bisdak Vlog. Sayaw sa una mo mga choy o mga chaya. Sa mga andito na, huwag muna kayong umalis. Huwag muna kayong umalis sapagkat meron tayong pakagat ng WH at paangat program today. At baka mamaya kayo po ay palari na manalo ng mga pa-load natin. 50 pesos load. At baka kung maganda ang ating mode ay magbibigay din tayo ng 100 pesos load. Mega shoutout sa iyo Marilyn Ancahas.
Number 1 man kayo. Mga choy. Hoy DJ, pag-sure diha. Guyang, baby! Ayan, maraming salamat sa patamsak natin dyan, Dimple Girl Vlog. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Ayan, mega shoutout sa iyo, Enday Miroy! Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan tag 5. Basa. First viewers host, sabi ni Jibun Vlog. Ayun oh, maraming salamat. Shout out host Ayayay Bisdak Vlog, sabi ni Marilyn Ann Kahas. Magandang araw din sa iyo, Dimple Girl Vlog. Tamsak lang Lud yan, nag-work man jud ko. Walang problema at magandang umaga sa iyo. At maraming salamat sa ating patamsak dyan kay host. Shout out sa lahat, sabi ni Laga Vlog, Sami Firo. Shoutout host Ayayay Bisdak Vlog, maayong adlaw Team Sikdan host, sabi ni Inday Miray. Ayan, maraming salamat sa ating patamsak dyan, mga kahigalaan, mga kaibigan. Jampong. Okay lang, Jampong. Ayan, mega shoutout sa iyo, Melonsky Duran. Saglit lang mga kaibigan sapagkat ating ililista ang inyong mga pangalan. Sapagkat meron tayo ngayong pagkagat ng WH at Pangat program. Guyang, baby! Busy muna ako, antok pa, lalakarin ko mamaya, kutsi, walang isi, sabi ni Laga Vlog, Sami Firol. Walang problema, Laga Vlog, Sami Firol. Noted na noted yan. Ayan, mega shoutout sa iyo, Aisha, as walang iba kundi si Daisy Donut. Maraming salamat sa iyo, Daisy Donut, sa ating pagdaan at pagpatamsak dyan sa ating host, Kuya Ayayay Bisdak Vlog. Ayan, mega shoutout sa iyo, AM Studios. Ayan, mega shoutout sa iyo, AM Studios, at maraming salamat sa pagpasok sa atin sa bahay ni Kuya Ayayay Bisdak Vlog sa ating pang-apat na LS for today.
Sa mga andito na sa bahay, kung maaari ay kung wala kayong gagawin, kung gusto niyo magubos ng oras kasama si Ayay Bisdak Vlog, ay maubusin niyo na ang oras. At mag-standby na kayo sapagkat meron tayong pakagat ng WH at paangat program. Ayan. Mega shoutout sa iyo, Konyang Girls! Mega shoutout sa iyo, Konyang Girls! Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ni Kuya Ayayay Bisdak. Musta sa host at musta po sa lahat na nandito. Maraming okay lang Konyang Girls. Tamsak dan boss, sabi ni Konyang Girls. Maraming salamat sa ating pagpatamsak dyan. Enday Miray, inunahan na kita sa bahay mo. Kau na bahala pabalik, sabi ni Marilyn Ann Kahas. Ayan, mega shoutout sa iyo, Jupay P Channel. Sandali lang guys kasi naglilista pa tayo ng ating mga panauhin ngayong umaga. Ayan, mega shoutout sa iyo, Nining Bibom. Maraming salamat sa pagpasok sa atin sa bahay ni Kuya Ayayay Bisdak Vlog. Maraming salamat sapagkat nakapasyal ka sa ating munting tahanan. Ayan, mega shoutout sa iyo, Kusinirong Pinoy Vlog. Ayan, mega shoutout sa iyo, sir. Present kapatid, Yahoo at Ayay Bisdak Vlog, mega shoutout sa iyo sa lahat, sabi ni Kusinerong Pinoy Vlogs. Ayan, mega shoutout sa iyo sir at maraming salamat sa pagdating mo sa bahay ni Ayay Bisdak Vlog. Alam kong busy ka sa trabaho sir. Tamsak lang, sapat na po sa akin. Ayan, mega shoutout sa iyo, River Kibi. Ay po sa mga bisdak diha, magtinabangay na tama yung utos sa tanan, lalo na sa host natin, napaka-macho ang boses, Ludi. Ayon. Maraming salamat sa pagpabukad sa atay nato dia, River Kibi. J-Cam River Kibi. Idol Achop Boulevard. Achuk Boulevard mga chong. Achuk Boulevard mga chang. Larga bula. Lista sa una ta ha, mga Bisaya dia. DJ Cam Idol Paalala lang po sa lahat na nandito, tayo po ay naka-jacket lahat. At maraming salamat sa pa-jacket natin dyan. At sapagkat mahigpit po natin ipinagbabawal muna ang paglapag ng sarili nating link dito sa bahay ni Kuya Ayayay Bisdak. Dahil pinag-aaralan muna natin ang kasalukuyang sitwasyon. Onsa ko no? Ay sa lista sa ta. Kahinay ba nato musulat ani oy?
ayan. Naglilista na po tayo. Ayan, tapos na po tayo maglista at babasahin na po natin kung sino ang mga nandito. Isayaw, ihataw kay DJ Tamsakdan mo, sabi nining Bibong. Kim. Ayay Bisdak, dito ka lang ha, kakain lang, salamat, sabi ni Inday Miray. Kanais, uy, sabi ni Nining Bibong. Unsay kanais ba? Paangat po kayo na host, sabi ni Jupay P Channel. Kung marami po tayong panauhin ngayon, pwede po tayong magpaangat. Iangat po natin ang ating mga upuan. Tamsak naman dyan sa mga madlang friends. Tamsak Badsong Ludios. Kinsa ka ni si River Kibi ba? Di ka ni si Kipigong? River Kibi, dili ba ka ninja? Legit na legit ka ba? I-share muna natin sa ating mga kaibigan, ha? Abay, baka pwede sila ngayon. Baka gusto nilang magubos ng kanilang oras kasama si Ayay Bisdak Vlog. Abay, bakit hindi? Tatlong oras po tayo makipagkulitan kay Ayay Bisdak Vlog for today. At pagkatapos po ng ating live ay pupunta po tayo sa ating kaibigan na si Skiptron Vlog. DJ Kim, Idol. Ayan, basa. Ayan, mega shoutout sa iyo, Miles Manligoy. Mayong buntag diha kanimo, Madam Miles Manligoy. Pa-shoutout ko dira dong na mahaw ko sudan bulad nga tamban pagkalame baana. Ayan, mega shoutout sa mga nandito na sa bahay ni Kuya Ayay Bisdak. Kafita ninyo guys, magpagising si Ayay Bisdak Vlog na nakita ko ha. Kafe. Kana laging kafe gahapon ra na ba? Kung gipi pa ng F, da pirti ng dauga. DJ Kim, Idol. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat. Baka meron pang hindi nakatamsak dyan, baka naman. Hi Ma'am Marilyn Ancahas, sabi ni River Kibi. Alam na dis kung kinsa ni si River Kibi.
20 minutes past the hour of live stream. Time check has been brought to us by Marilyn Ann Kahas, nga nagpakapi-kapi lang diya sa iyang kilid. Hi River Kibi, shout out sa iyo, sabi ni Marilyn Ann Kahas. DJ Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. All the mix. Marilyn Ann Kahas, mega shoutout sa iyo at Jupay P Channel, mega super shoutout sa iyo, sabi ni Kusinerong Pinoy Vlogs. Maraming salamat dyan, sir, sa pag-stay mo. Alam kong busy na busy ka ngayon. At baka dadami ang tao dito, sir. I-flex natin yung LS mo din. Kung may LS ka po ngayon. Hi Chip, Kusinirong Pinoy Vlogs, patuto ng recipe. Paturo pala ng recipe, sabi ni River Kibi. Aluy sa karabaw! Aluy kasi mong kabaw! Kaw, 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 hala! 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 Ay na lagi glabang! Halang kabaw! Halang tao! Ang tao! Walang time, sir. Pasok ako. Suporta na lang ako, brother. Ang tao! Ayan. Maraming salamat sa iyong suporta, Kuya, Sir Kusinirong Pinoy Vlogs. Bakit ninyo? Sabayan ninyo! Wala ka po muna, wala kang time ngayon pala para mag-LS. River Kibi, halika na sa aking kusina, sabi ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Ayan, mega shoutout sa ating 13 billion viewers in the house. Ayan, mega shoutout sa iyo, Aisha Lopez Ariola.
is the mix of DJ Brad. Ayan, mega shoutout sa iyo, Mayans Vlog! Mayans Vlog. Ayan, mega shoutout to you, my friend Payananggal! How are you, amigo? How's the things and how's everything? Thank you for visiting in my home. Ako ay DJ ka, sabi ni Daya Payananggal. Kaloy ka Ayan. kalabaw. Good morning, amigo. Kaloy ka tibong kabaw. Kaw, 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 kaw. Hala, ay nalag. Grabe ang ganda ng boses mo, Ermatsong host. Labang! Pang DJ ang dating, woof. Ang kabaw! Alang tao! Ang tao! Ang tao! Sarap sumayaw, yan. Bakit ninyo? Lumabas ka na at sumayaw ka na dito sa aking likuran. Sabayan ninyo! Yay, fine kabayan, God bless, sabi ni Dapayananggal. You're rocking, go ahead, as per Dapayananggal. Oh my God, amigo. Mapapasubo na naman may English nito. Mga Bisaya, isang budots naman dyan, sabi ni River Kibi. This is the mix of DJ Brad. All done, full package, River Kibi, sabi ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Ayan, River Kibi, inunahan ka na ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Ayan, Mayans Vlog, andyan pa rin sa ating bahay at nakikinig sa ating pabudots-budots for today. Ayan, 28 minutes past the hour of live stream time check has been brought to us by Kusinirong Pinoy Vlogs. At kung gusto nyo masasarap at mga malinamnam na mga pagkain ay bisitahin nyo lang ang bahay ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Kusinirong Pinoy Vlogs, hello po, sabi ni Jupay P Channel. Dan po Aisha Lopez Ariola, sabi ni Mayans Vlog. Salamat Chip, yes Chip. Kusinirong Pinoy Vlogs, wop wop, sabi ni River Kibi. Maraming salamat daw, Chef. Ayan, mega shoutout sa 15 billion in the house. Kumusta po, sabi ni Dapayananggal. Mabuti, amigo. Here, still in the house. Ayan, mega shoutout sa iyo, Madam Jane. Ayan, mega shoutout sa iyo, Shai, Kendra Shai. Maraming salamat sa inyong pagdalaw sa bahay ni Aya Bisdak Vlog. Sa ating pang-apat na LS for today. 30 minutes past the hour of live stream. Time check has been brought to us by Shai, Kendra Shai.
pinaka-legit na kaibigan natin. Ang isa sa pinaka-legit na ating kaibigan. Naunsa naman dani, nabulol naman dani. Nagkasapit-sapit-sapit naman atong dilaan eh. Dahil dyan, ililista na kita, Shy, Kindra Shy. Dali na mo mga amigo, o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragon, para lang tamali. Ayan, mega shoutout sa iyo, Kin Au. Ayan, welcome to you, Kin. Kane, ano ba? Paano ba to bigkasin yung mo, pangalan, Kane? Paggalaw, dali na mo mga amigo, o kakong amiga, paminaw. Ayan, mega shoutout sa iyo. It's me, Kendra. Panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragon, para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Crease. Ayan, maraming salamat sa iyong suporta. It's me, Kendra. At Shy, Kindra Shy. Napapasayaw ako sa sound ni Hosty, sabi ni Madam Jem. Ano pang hinihintay mo? Sayawan mo na. Kane po. Ayun. Maraming salamat sa iyong pagdaan, Kane. Ayan po sa mga bagong pasok sa ating bahay ni Kuya Yaya Bisdak Vlog. Lahat po kayo ay may jacket dito. Pero mahigpit po nating ipinagbabawal muna ang paglapag ng ating sariling length. Taas ang kamot, Sapagkat ang ating munang pinag-aaralan. ikembot ang lubot, mga Ano ba yung pinag-aaralan, Loy? budas o mga budot. Ano ba ang iyong pinag-aaralan? Taas ang kamot, Wala ka naman yata ang pinag-aaralan. ikembot ang lubot, mga budot. Pandamay na lolo to, ibis do mga atong graduan eh. Taas o mga budot. Dili na mo mga amigo, o kakong amiga, paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragon, para lang tamalingaw. Good morning po sa mga tao sa loob ng bahay ng Kasagingan. Shoutout po sa inyong lahat, sabi ni Madam Jem. Ikembot, sabay sa pag... Mega Ilohos na late, sabi ni Shy Kindra Shy. Yan. Dali na mo mga amigo, Dan po sa iyo, River Kibi, sabi ni Mayans Vlog. kakong amiga, paminaw Tamsak dan po sa iyo, host. Thank you, host, sabi ni Madam Jem. o panayaw mo sa bag-o Jupay P Channel, love, sabi ni Kusenerong Pinoy Vlogs. kong sunata. Simple ragon, Shoutout host, newbie here, sabi ni Kane. para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Shoutout King Kane, sabi ni Madam Jane. Ayan. Simulan na natin ang ating pa-WH. Just ask the repeat of DJ Mamimigay po tayo ngayon ng WH. Ayan, it's me Kendra. Mega shoutout sa iyo, CC60, sabi ni Melonske Dorang. Hi po, Kusinero Pinoy Vlog, sabi ni Madam Jem. Shoutout po sa lahat, sabi ni Marilyn Ann Kahas.
Ayan. Meron pa po tayong 12 billion people in the house. At ang iba dyan ay nakabusy lang muna. Melonsky Dorang Hilo, Sisi Puyaters mo, kagigising lang, sabi ni Shai Kindra Shai. Woof, filo sa mga bagong pasok dyan, tamsak naman tayo dyan, sabi ni River Kivi. DJ Armand. Mayas Vlog, Completos Ricardo, sabi ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Ayon. Tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Shout out po Melonsky Dorang. Hi po, good morning, sabi ni Madam Jim. Madam Jim, mga mega shout out sa iyo from Kusinerong Pinoy Vlogs. Ayan, legit pala to si River Kiwi pala. Bisaya kayo. Daghang kay salamat busing sa atong pag-adto o pagbisita diri sa atong balay. Sa pinakagamay nga balay. Ayan, meron na po tayong 14 billion viewers in the house. At 15 billion tamsak in the house. River Kibi, inunahan ko na sa bahay mo. Salamat, sabi ni Shai Kendra Shai. Ayan. Maganda ang mga nasa dito sa bahay. Nag-uunahan, so hindi na kailangan natin ng paangat program nito. Ito ang kagandahan. Hindi na naghihintay na unahan. Bear muna Sir DG Host, BG muna Sir DG Host, magluto muna ng tanghalian sa mga dumikit. Salamat ng marami, lalo na sa iyo at timanon nataka kay Lingaw diri. God bless you all, sabi ni River Kibi. Ayon! Daghang kayong salamat River Kibi sa imong pagpatambay. Hala, pagluto na diha sa imong pananghalian. Basig na isubra, tagin taon si host dire. Kay basig magutman. Dan po Ma'am Shai, Kindra Shai, sabi ni River Kiwi. Ayan, mega shout out to you, Hannah's Kitchen 24. Yes, this is English now. Thank you so much for coming in my home. I don't know if you will understand my English, because my English is for work only. Hello host and everyone in the house, happy Monday. Package delivered, Madam Jim plus mukbang pasta, sabi ni Kusinero ang Pinoy Vlogs. River Kibi buha, I shall return. Ayan. Mura din si MacArthur sa River Kibi. I shall return.
Yap, Kusinirong Pinoy Vlogs, thank you. Breakfast tayo. Nalit ako pagbasa. Ayan, sabi ni Madam Jim. Mega shoutout sa iyo, River Kibi, sabi ni Madam Jim. River Kibi, inunahan ni kita sa bahay mo. Ikaw na bahala sa akin pabalik, sabi ni Marilyn Adcahas. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. At magandang gabi po sa inyong lahat saan mang sulok ng mundo. Maraming salamat sa mga mag-uubos na naman ka ng kanilang oras dito sa bahay ni Ayayay Bisdak Vlog. Maraming salamat sa inyong pagtambay at pagtamsak dyan. May parapol po tayong nalalaman ngayon. Pagalipas ng isang oras. Ayan, BG lang, kain muna kami guys. It's me Kendra, Ayay Bisdak Vlog, sabi ni Milonsky Dorang. Ayan, maraming salamat sa iyo pa BG lang muna dyan sa Milonsky Dorang. Huwag mo talaga sabihin ng BG lang kasi napakalaking tulong yan sa aming mga nagla-livestream. Sans Universe host, di po kita marinig. Abay, bakit di nyo po ako marinig? Pakipreswan nga sa mga nakakarinig pa sa akin ngayon. Mega shoutout sa iyo, Sans Universe. Ayan, Sans Universe, naririnig naman nila ako. Baka ang may problema ay yung speaker mo. Baka nakamute ka, Sans Universe. Ayan, maraming salamat sa nag-participate na mag-press 1 dyan. Very appreciated, all you guys, Chang and mga Chong. Sans Universe. Ayan, mega shoutout sa iyo, Yan ZG, hello host. Ayan. Milonsky Dorang, 8 ka muna, sabi ni Shai Kindra Shai. Baka may nakalimutan ako padyakitan yan, i-shoutout nyo lang si host. Kasi malilimutin na rin to, minsan. May palis na ba? Sabi ni Yan Gigi. Oh, meron palis na Yan Gigi. Nililista ko na dito ang mga nandito. Ang mga nandito, nililista ko na dito. After 1 hour, magsisimula po tayo sa ating pakagat at paangat program. Pero pwede nyo namang unahan sila. Kung video busy kayo, mayat maya, so pwede nyo silang unahan ngayon nga nandito pa sa bahay ni Kuya Ayay Bisdak Vlog. Narinig na kita host, sabi ni Sans Universe. Ayon! River Kibi, daan na po ako sa iyo. Kinalimbang ko na kampana mo, sabi ni Madam Jem. Gandang pong workout. Ano yun? River Kibi, daan na po ako sa iyo. Okay, nabasa ko na to. Gandang pang workout ng background music, sabi ni Kusinirong Pinoy Vlogs. Ayan. Maraming salamat, Kusinirong Pinoy Vlogs. Guys, sa gusto ng mga maraming pagkain sa mga malinamnam na niloto
pwede nyo pong bisitahin ang bahay ni Kusinerong Pinoy Vlogs. Sapagkat maraming sa kanya ang pinakamalamian ng mga pagkaon. Pinakamalamian nga pagkaon nga lutong Pinoy! Hi, it's me Kendra. Ayan, yan. Hi, it's me Kendra. Mega shoutout sa iyo, sabi ni Madam Jem. Madam Jem, hello. Sisi, sabi ni it's me Kendra. Forty-five minutes past the hour of live stream. Time check has been brought to us by It's Me, Kendra. Classmate ko yan si Madam Jim kay balik, sabi ni It's Me Kendra. Ayan. Mag-classmate pala dito. Almusal lang muna tayo ho, sabi ni Kusinerong Pinoy Vlogs. Ayan. Ayan, nag-aalmusal na si Kusinerong Pinoy Vlogs. Tinira niya na yung mga niluto niyang pagkain Pinoy. Sa mga andyan at nakikinig pa sa ating live stream ngayong umaga, meron na lang tayong 13 minutes para umpisahan ang ating pagkagat na bulit at pangat program. At tika lang, mag-isip muna ako ng mga palaro natin ngayon. At ano ba ang pwede at maganda ating laruin ngayon? Nalista na po ako, host. Ayan. Listang-lista ka na, yan CZ. Andito ka na sa listahan. Hintayin nyo lang at tayo mag-umpisa maya't maya. Hiyo nga, puyatan ba? It's me, Kendra. Yan, sabi ni Madam Jim. Yan, mega shoutout sa iyo, Skiptron Ayan, walang problema sa ating palitlit dyan, Skiptron Vlog. Alam kong busy ka ngayon. Natanggap mo ba ang ayuda at paayuda natin dyan, Skiptron Vlog? Presto kung natanggap ba natin kaninang umaga yun. Mga 1 oras na ang lumipas sa ating pagpadala ng ayuda dyan sa iyo. Okay. Madam James, hello po. Tapos na po ako sa iyo. Huwag po agad balik. Salamat po ng marami, sabi ni Sans Universe. Ayan guys. Hindi na yata kailangan natin ng paangat program dito. Sapagkat nag-uunahan na kayo. Pero walang problema, ipagpatuloy muna natin. Ipagpatuloy natin sapagkat meron diyang busy. Isa lang ang ginagamit. At hindi makalis-alis sa bahay ni Kuya ay Bisdak Vlog. Kasi nawiwili sa kanyang tugtog. Ayan. Ayan na. Ayan, ilista natin si Skiptron Vlog. I-try natin ngayon ang ating pangat at pagkagat program kung gagana ba? O sa Binisaya pa kung musalir ba?
Bisdak Vlog, with di ko pa na check pre, saglit may gagawin ako. Yan, sabi ni Skiptron Vlog. Dancing to the beat. Sige pre, take your time pre. What exclusive mix by Madam Jim, ako din may-ari ng It's Me Kendra, o puyatan na naman ng todo, sabi ni Shai Kendra Shai. DJ Boom Boom. Tulog muna kayo guys. 5, 6, 7, go. Unahin natin ang ating mga sarili. Bago ang pagsuporta sa iba, pero maraming salamat sa inyo dyan. Kahit mga puyat kayo, andyan pa rin kayo. DJ Boom Boom Remix. Ang ganda-ganda nga ng music nyo, sabi ni Madam Jim. Ayan, maraming salamat. Isa budots lang naman dyan. Budots lang naman to. Ayan, mega shoutout sa you, Uday at Role. Magandang umaga sa iyo, Uday at Ralek. For you to song. Maraming pasalamat sa ating patamsak dan dyan. Skiptron Vlogs, hello, sabi ni Shai Kendra Shai. Uday at Ralek, mega hello, CC classmate, sabi ni Shai Kendra Shai. Ang lula ng mga alien andito na, sabi ni Uday at Ralek. Ayan. Maraming salamat sa pagpatambay mo sa tanod ng mga alien. Tanod ng kalawakan. Wow! Kay DJ Boom. Walang problema, walang... Ayan! Pa-share it naman! Maraming salamat sa inyo. Ang tanod ng kalawakan, wala iba ko si Ayay Bisdak Vlog ang pangalan. Galing ako kay Mami Peng. Nag-live pala si Mami Peng din. Pasensya na Mami Peng. At sapagkat nag-live din po tayo ngayon dito. Umiikot lang ako sa inyo lahat, sabi ni Uday at Ralek. Maraming salamat sa ating pag-ikot-ikot dyan. Dahan-dahanin mo lang ang pag-ikot, baka ka ikay mahilo-hilo. Balik na ako sa glita, Ayay Bisdak Vlog, sabi ni Marilyn Ancahas. Ayan, walang problema Marilyn Ancahas. Kay Mami Peng, GP Mix at sa'yo bro, sabi ni Uday at Ralek. Tama kasi nag-i-release din si GP Mix ngayon. Sinabayan ko pala siya. Ganun po ba, Shai Kendra Shai? Okay po, Sisi, sabi ni Madam Jem. Ayan, mega shoutout sa iyo, Miss Patty Kim! Maraming salamat, Miss Patty Kim, sa pagdaan mo sa kay Kuya Ayay Bisdak. Thank you po, host, sabi ni Miss Patty Kim. Walang problema, Miss Patty Kim. Maraming salamat din sa pagdaan at pagbisita natin sa bahay ni Kuya Ayay Bisdak Vlog. Support lang all sa Team Alien bro, sabi ni Uday at Ralek. Maraming salamat sa pag-support mo sa atin. Sa ating lahat na mga ka-Team Alien. Madam Jim, mega shoutout sa iyo sis, sabi ni Uday at Ralek.
madam, andito mga alien, sabi ni Madam Jim. Ayan. Bahay din kasi ito ng mga aliens. Ayan, ayan, ayan. Lingid po sa inyong kaalaman, ako pala ang tanod ng aliens. Kung si Skiptron Vlog ay pulis ng pangkalawakan, ako naman pala ang tanod ng kalawakan. DJ Newly appointed na Woman self-appointed na tanod. Remix. Miss Patikim, napuntahan ko na bahay mo. Salamat, sabi ni Shai Kindra Shai. Tanod lang kasi yung ma-afford natin. Tanod lang. This is the best for you. Mabuti yung tanod kasi libre kape. Mayroon Silly, mega shoutout siya. Welcome sa ating bahay. Sa ating munting bahay. Sa ating may bahay ng may bahay. Mega shoutout sa iyo, Mayroon Silly. Lista muna kita, ha? Ang music talaga mapapasayaw ka. Sabi ni Mayroon Silly. Mayroon Sil. Pandamay gini mga Bisaya Kabdi ka belum mo madlitok. Mayroon Sil. Ayun. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Pasensya na po. DJ RJ. Sayaw mga choy, mga aliens. Ayun kuha mo host. Ayan, Mayroon Sil. Ayan. Sorry po, pasensya na po. Kanina pa nga ako sumasayaw, Mayroon Sil, sabi ni Madam Jim. Miss Patikim, hilo po, nakasalang na. Huwag po agad balik maya. Salamat, sabi ni Sounds Universe. Ayan. Mga nag-uunahan na. Kaya pala, sapagkat nabasa nila ang rules in the house, bawal magsabi ng unahan muna ako, unahan muna kita. Unsa ko na? Kaya Madam Jim napasayaw agad ako, sabi ni Mayroon Sil. Party man tayo sabi ni Kane. Ayan, 58 minutes past the hour of our live stream. Time check has been brought to us by Bagong Pasok, Mayroon Sil. One minute past the hour of 2 p.m. Pinas time. And one minute past the hour of 10 UAA time. Ayun salamat host, sabi ni Mayroon Silly, walang anuman. Flexo kayong lahat dito sapagkat kayo ang pinaka-sponsor ko. DJ RJ. Sayaw, choy. Tisoy, ang mga tisoy. Ora po. Naka 15 minutos break lang kasi ako kaya sumilip sandali, sabi ni Mayroon Sil. Ayan, maraming salamat sa iyong pagsilip at pagpatamsak dyan kay host Mayroon Sil. Langoy, sayaw, tapok.
Very appreciated. Muragad ako kakalag sa manita. Og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3. Dito na ako ayayay, sabi ni Marilyn Ancahas. Welcome, welcome, welcome back Marilyn Ancahas. Ay, wow, salamat din at hello sa lahat. Ayan. Hello, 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 hello sa lahat, sabi ni Myro Ancili. Myro Ancili. Ayan, maraming salamat sa iyong pagpatambay dyan. Sa ating panunood at pakikinig. Iyag na lang ko ako kay Tania Ayay, sabi ni Marilyn Ancahas. Walang problema, tulog yata. Tulog nga. Sarap Joy, sayaw mga Joy. Joy, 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 mga Joy. Joy, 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 mga Joy. Sayawan na, sabi ni Madam Jim. Joy, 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 mga Joy. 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 Joy, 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 mga Joy. Joy, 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 Grabe yung music, sabi ni Uday Atralik. Grabe, murang na-hospital ang music. Sayaw, sayaw, Joy! Ayan, umpisa na natin ang ating pagkagat ng WhatsApp. Ang una nating ibibigay ay 5WH. Breakfast lang ako, tara kain tayo, sabi ni Myro Ancil. Ayan. Kain ka lang dyan muna, sir. Or madam. Pasali hosta. Ayan, nakalista ka na, Udi at Ralek. Lahat ng pumasok dito at lumabas ay inilista ko. Yun no, andito na ako ulit ay Bisdak Vlog. Pre, nasi ko na. Salamat pre, may pang-ilis na ako. Wait, register muna ako kasi lapit na maubos dito ako pre, sabi ni Escape Tron Vlog. Ayan pala mga kaibigan. Ayan pala mga kaibigan, si Escape Tron Vlog ay meron po siyang LS. Pagkatapos po ng ating LS, 4 PM Pinas time! Doon po tayo ulit makipagkulitan, makipagkaibigan, at makipagkaamayan. Okay bro, thank you Uday at sabi ni Uday at Raleigh. Uday. Shout out sa lahat ng Team Alien na nandito. Mega shout out. Uday at Raleigh, na miss kita. 5 seconds di tayo nagkita. Baby Tall, sabi ni Skip from Block. Wow, sana manalo man lang ako. Kaso malas hindi ako nanalo, sabi ni Madam Jen. Baka manalo ka ngayon, sapagkat napakasimple ang ating ipasagot. Simple ang ating ipahula. Skip Tron Vlog sa lahag, sabi ni Myro Ancil. Sige o pag-isoy, mura ramag yun. Silang mga isoy, ang ilang nawang, wala ramay mga lamay. Kung
na, Choy. Sorry talaga ni Choy. RJ. Mayro Ansil, Madam Jim, kumusta kayo mga kapatid? Ano naganap sa inyo mga kaibigan ko? Sabi ni Skiptron Vlog. Skiptron Vlogs, hello Bibi Tol, sabi ni Uday Atralik. Sam's Universe, King Ken at Marilyn Kaz, kumusta mga kapatid? Sabi ni Skiptron Vlogs. Miss you all is the Team Million. Sabi ni Uday Atralik. Skiptron Vlogs, ano na? Sabi ni It's May Kendra. Meron Ansil, papunta na po sa bahay mo, wag po agad balik sa akin ha. Salamat po, sabi ni Sam's Universe. Marilyn Kaas, big shout out to you, sabi ni Uday Atralik. Skipton Vlog, ito nakatambay kung saan ang mga alien, sabi ni Marilyn and Kaas. Sige po, Sam's Universe, sabi ni Mayro Ansil. Sam's Universe, balikan po kita maya-maya. Palamigin lang natin konti para iwas palo ni Lolo, sabi ni Miss Patty Kim. Hello po, Skipton Vlog. Sinsya hindi ako nakadalaw kahapon sa iyo kasi may charge service po. Di ko na rin natapos LSTCC Lynn Carpio, sabi ni Sam's Universe. Sam's Universe. Maganda pa rin lalo na sa dilim, sabi ni Skiptron Vlogs. Ayun, sabi ni Mayro Ansil. Ayan, maganda pa rin daw. Thank you, mega Oday Atralik, sabi ni Marlene Ancahas. Same tayo, paikot-ikot lang, Team Alien, sabi ni Oday Atralik. It's May Kendra, andyan ka pa pala, sabi ni Skiptron Vlog. Oday Atralik, miss you too, sabi ni Shai Kendra Shai. It's May Kendra, kamusta na? Sabi ni Skiptron Vlog. Skiptron Vlog, yes, nandito na rin, kambal ko. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, umpisahan na natin ang palaro. Unang palaro, WH. 5 oras na WH. 5 oras. Sam's Universe, okay lang kapatid. Unahin mo na mga kailangan dapat gawin bago ang YT. Ayun. Tama. Unahin mo na ang iba bago ang iba. Is Shai Kindra Shai, akala ko multo. Kamusta naman Sisi? Ko na maganda, sabi ni Skiptron Vlog. Puro mga naka-charge ang lahat ng alien, sabi ni Uday Atralik. Ayan. Naka-charge lahat. Naka-full charge. Ayan. What's in the box ulit tayo ngayon? Kasi hindi ko alam kung paano magpinuhin nyo dito sa live stream. Paano kaya magpinuhin nyo? Pag-aralan ko pa yan. Manood muna tayo ng ibang live stream kung paano sila magpapinoy-pinoy-pinoy nyo. Kasi hindi natin alam dito. Ay, Bisdak Vlog, sasali po ba ako dyan? Lagi mo naman ako piniplay Oh, kasali ka. Ibalay mo makamanalo ka. Di may additional 5 what's R? Ayos! Ay sus, Ginoo. Mga music nagising yung natutulog kung pulso, sabi ni Uday Atralik. Para ni kay Tuloy, dapat dili ka manghilabot sa amua kay dili ni imong karta kundi para sa amua sa katawan. Kami na may resyo sa inyo. Kung apa, way sirado. Skipton Vlog, sisi ko, maganda, wow, natulog ako ng todo. Ang sakit na kasi ng bangs ko, sabi ni Shai Kindra Shai.
Udi at Ralik Shy Kinder Shy, nakatulog ako maaga kagabi, mga 12 ata, natulog ako, naghanap katawan ko ng higaan, ayan. Ayan, unahin talaga natin ang tulog. Unahin ang sarili bago ang ibang sarili. Unsa ko no? Udi at Ralik, sarap ng pakiramdam ko ngayon, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan, kasi kumpleto yung tulog natin, Skiptron Vlogs. Shy Kinder Shy, salamat po, balikan po kita maya-maya, palamigin din po natin ha, para sure ball tayo kay Lolo. Mga kaibigan, yung salubong, wala pong problema yan. Yan po ay aking natutunan mula sa kay Skiptron Vlogs, ang pangalan. Ayan, maraming salamat sa iyong pag-ikunahan. Meron po tayo ngayong 15 billion people in the house. Baka meron tayong 10 billion people in the house active. 10 billion active in the house. So wala, larga. Ilaro na natin to kasi sayang naman yung 5 oras. Kasi yung mga nanalo kahapon, natapos kaninang umaga. Natapos sila ng alas 8 ng umaga. Kaya larga. Ayan, press 1. Sa mga gustong sumali dyan, ang una natin pa premyo 5WH. Larga. Arat na. Miss Patty Kim, kumusta ka po? Unahan na kita ha, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan, nangunguna din yan si Skiptron Vlog. Sapagkat hindi yan nakakatulog kapag hindi kayo nabalikan. Out na kus, back to work na, sabi ni Myro and Sil. Ayan, maraming salamat sa iyong pagdaan at pagsilip, Myro and Sil. Ingat po kayo sa trabaho. Ayesha, ayan. Hindi ko pala na-jakitan to si Ayesha. Mag-message ka nga ulit, Ayesha, kung nakablow ka na ba? Skiptron Vlog, shout out sa iyo dyan. Salamat po, balikan din po kita with full packages, sabi ni Miss Patty Kim. Ayan, mega shout out sa you, Mandy Traves. Ayan, mega shout out. Maraming salamat sa iyo, Mandy Traves, sa iyong pagdaan at pagsilip sa bahay ni Kuya Ayay Bisda Vlog. Bakit parang wala ka pa yatang tulog, madam? Kasi nag-LS ka kaninang umaga. Nasilip kita kaninang umaga. Subalit nakatulog ako eh. Marilinan ka, silo po, nakasalang na po ikaw, sabi ni Sam's Universe. Ayan. Power kayo ang mga Team Aliens karon. Kaysa iyo siguro natulog kagabi eh. Ayan. Magbasa muna tayo. O umpisa na natin. Miss Patty Kim, sana all 370 na bahay. Pang 371 ako, ma'am. Sana makarating din ako ng 370, di ba? Shy Kinder Shy. Sabi ni Skiptron Vlogs. Mega shoutout sa 16 viewers sa Tamsak na sinso. Sabi ni Udi Atalik. Nabubulol man ako eh.
Tron Vlog, sana all 371 na ako, 0. Sabi ni Ayesha. Excuse me, Miss Patiki, pasensya na po ha. Hindi po tayo nagpapalapag ng link dito. Lahat po tayo dito ay naka-jacket pero hindi po tayo nagpapalapag ng link. Ako lang po ang maglalapag ng link. Ako lang po. Pasensya na po kayo, Miss Patikim, ha? Sapagkat simula umpisa, hindi po ako nagpapalapag ng link. Pero nakapa-jacket po ko lahat. Walang problema po, Miss Patikim, kasi hindi naman po natin alam. Hindi ko pa napaalala sa sa mga every 5 minutes na mapumasok. Walang problema po, Miss Patikim. Sapagkat kung alam naman natin, bakit natin gagawin, di ba? Skiptron Vlog, okay lang kapatid, makatulog kasi ako ha. Kumusta? Sabi ni Maria Travis. Ayan, mas kilala ni mas kilala bilang Mandy Travis. Ayesha Audio Tralix, Sisi, kumusta? Sabi ni Ayesha, mas kilala bilang Daisy Donut. Padidikitan mo ba yan? DC Donut, yung Ayesha, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan, mega shoutout sa iyo, Lynn Carpio, Dr. MW13. Ayan, mega shoutout sa iyo, Lynn Carpio, MW13. Pumasok na naman sa ating bahay, gusto na naman yatang manalo. Ayan, mega shoutout sa iyo, Sir Ashred De Jesus. Ayan na mga ka-alien. Ang ating sponsor ng ating PWH for today. Walang iba kundi si Ashred De Jesus. Gising na yata, nagising na. Anong oras to natapos kanina? Parang alas 4 na dito ng umaga. Ayan, ang dami pang nag-comment. Basahin muna natin. Baka may magtampo eh. Mandy Travis, Maria Travis, okay lang ako ma'am. Saan na yung narito mo sa akin ma'am? Haha. Ayan, naningil na. Mura nagbumbay, naningil na sa Skiptron Vlog. Marilyn ang kahaso nga po, kahapon ata yun or the other day. Di ko po kasi makita bakas mo yung angkahas lang matandaan ko. Pero di ko matandaan ni mo po. Pasensya na po, sabi ni Psalms Universe. Okay lang po. Sapagkat lahat ang nandito ay mapagpasyensya. Ayesha, love you. Di ko alam kung sino to, sabi ni Shai Kindra Shai. Ayesha, si Donut pala to. Kalerky, sabi ni Shai Kindra Shai. Wow, ang dami niyong may mga undersecretary, oy. Sabi ni Odea Tralek. Shout out mga aliens, sabi ni Ashred De Jesus. Shout out sa The Infinity Team, sabi ni Ashred De Jesus. Ayun, may Infinity Team na pala din. Ashred De Jesus, mega shoutout sa iyo, sabi ni Len Carpio, MW13. Kuya Ashred De Jesus, natapos kami ng 8 AM. 8 AM na natapos. Skiptron Vlog, hindi ko na nakausap bro. Nakita ko siya kahapon, may kausap. Aray, ang sakit, may kausap na pala Skiptron Vlog. Kuya Ashred, nasa na yun? Kuya Ashred, natapos kami ng ATM. Yan, nabasa na natin. Pag-grad ako, grade 4, ma'am. Shiken Dashay, Oria Tralik, Linggar Pedutri, Malin Dayag, at Ayay Bisdak Vlog. Ayan. Pag-grad sa imong grade 4 sa imong pahak.
Nakalimutan ko password nito Aisha. Yan. Yun lang. Shout out Udi at Raleigh. Musta kapatid? Play pa lang ako dito para sa iyo, sabi ni Ashley De Jesus. Ayan. Grabe yung pa-play ni Ashley De Jesus. Ashley De Jesus, Sir Kuya, di ako nakapunta sa iyo. Sorry po, not feeling well po ako kagabi. Si Mine Explore po nilapag ni Balik sa kagabi. Salamat po Ashley De Jesus, sabi ni Shai Kendra Shai. Mega shout out Team Aliens. Hindi ko na kayo isa-isahin, sabi ni Lynn Carpio MW13. Shout out Skip Trundag, sabi ni Asher Jesus. Shout out Shai Kendra Shai, sabi ni Sir Asher Jesus. Asher Jesus, shout out sa iyo ng marami Sir Kois. Kumusta ka na po? Salamat ulit sa pa-play sir, sabi ni God bless you po, sabi ni Skip Trundag. Thank you Kuya Asher Jesus, sabi ni Orea Trolle. Skip Trundag, salamat po ng marami. Saan po ang balik maya lang po, sabi ni Miss Patty Kim. Shout out Lynn Carpio MW13, sabi ni Asher Jesus. Hi po mega shout po Tumalon. Hi po mega shout out Asher Jesus, sabi ni Madam Jim. Basta nalapag kayo sa mga aliens, tapos na ako sa inyo kasi lagi nakatambay sa mga longga ninyo, sabi ni Marian Kahas. Miss Patikim, okay lang, wag ka nang magmadali, lapit na din ako mag 200, sabi ni Skip Tron Vlog. Shout out Madam Jim, sabi ni Asher Jesus. Sayaw mga toy. Shout out kapatid Asher Jesus, sabi ni Marian Kahas. Maria, it's out, sakit, meron na pala iba. Man si Skip Tron Vlog. Shout out Archie Jesus, sabi ni AM Studio. Okay lang ako kapatid Skip Tron Vlogs, play pa rin kita dito. Ayan, mega shout out sa iyo Mary Ann Ona. Ayan, magandang tanghali, magandang umaga, magandang gabi sa iyo saan ka man lupalop ng mundo. Maraming salamat sa pagpasyal mo dito sa kay Kuya Bisda. Ayan, baka gusto mong tumambay, ilista mo na kita. Ayan, meron po tayo ditong pakagat ng WH paangat program din. Paalala lang po sa lahat. Tayong lahat ay naka-jacket po dito. Ngunit sapagkat datapwat subalit, bawal po tayong maglapag ng ating sariling link. Ang authorized lang po maglapag ng link ay yung ako lang po. Maraming salamat sa inyong pag-intindi at inintindi. Yun ang pag-intindi ko. At inintindi nyo si host, okay? Ayan, basa muna tayo. Mandami na natin. Meron na tayong 19 billion people in the house. Ayan, basa muna tayo. Basa. Parang hindi pa tayo nito makapag-upisa ng ating WH eh. Ang dami nakipagkulitan sa loob ng bahay ni Ayay Bizak Vlog. Ang dami nagkumustahan. Kanina lang naman nagkikita-kitaan. Shoutout po sa lahat nandito, sabi ni Mary Ann Ona. Scriptum Vlogs, mata po wad. Ako dapat. Nilapag ko rin ang bahay mo kagabi, Shai Kendra Shai, ayon. Sabi ni Ashley De Jesus. Salamat Sir Ashley De Jesus, sabi ni AM Studios. Maria Travis, maka-outs ka kapatid, Skipson Dogs, pinag-aagawan ka na dyan, oy. Sabi ni Maria Travis, ayan. Ashley De Jesus, salamat ng marami sir. Sorry kagabi, di ako nakapunta. Naghanap katawan ko ng higaan kagabi sir. Sakit ng ulo ko. Play ko na lang ng mga harang nyo sir. Ni balik, sabi ni Skipson Vlog, ayan. Marilyn ng Kaas, tapos na po ako sa 2 pelikula mo. Salamat, sabi ni Sounds Universe.
Ay, Bisdak Vlog, salamat po sa help mo last time, sabi ni Mary Ann Ona. Yan. Walang salamat po. Pasensya na, hindi na ako nakabalik. Sayaw na. Sapagkat hindi na ako na-notify ng ano mo, Joy. LS. Siguro natatabunan sa dami ng ating nakalimbang. Ayan, baka sa sobrang dami ng nakalimbang. At busy na rin tayo minsan. Nagbisi-bisihan. Ungguyan, baby! Len Carpio MW13, Sisi Puyater, salamat kahapon sa prize. Sana matuwa si Skiptron Vlog. Ayan. Tag 5, Ay, tuwang-tuwa si Skiptron Vlog eh. tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Merianan ka, okay na yun. Nabalikan na kita, di na lang ako nagbaka, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan. Tag 5 na lang. Yan si Skiptron Vlog, nagbabalik talaga yan. Pili na. Sapagkat hindi yan nakakatulog sa gabi kapag hindi kayo nabalikan. Tag 5, tag 5, tag 5. Ang ganda ng boses mo, host. Color 5. Tag 5 na tanan. Sabi ni Mary Anona. Pili. And maraming salamat po. Okay, tag 5, tag 5. Salamat Miga Sounds Universe, sabi ni Meral Nakahas. Tag 5 tanan, tag Okay lang, Skiptron Vlog, sabi ni Marilian Kahas. 5 imong na. Salamat sa pagantay, Mama Marilian Kahas, sabi ni Sounds Universe. Tag 5. Madam Jim, di pa pala kita nabalikan. Play na kita sa International Models Makeup by Me. Tapusin ko lang, di na ako magbakas ha, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan. Ashley Jesus, salamat po sir, kuya sir po, di ako nakapagpapasalamat pa. Kagigising ko pa lang po kasi super sama ng pakiramdam ko. Salamat po ng sobra. Ayan, magpahinga ka dyan, Shy Kirindashay. Kung masama ang inyong pakiramdam. Ayos lang yan, kapatid Skiptron Vlog. Need to rest din minsan, sabi ni Asher Jesus. Kaya pa. Kasi ang lahat ng ito, ang lahat na nandito, ang lahat ng matin sa mundo, lawas yung puhunan natin. Katawan yung puhunan natin. Ayan, mega shout out sa iyo, Miras Vlog Noren. Ayan, lista na kita, Miras Vlog Moret. Ngayon ko lang nabasa eh. Pasensya na po, ngayon ko lang nabasa. Ayan, meron na lang tayong 1 oras at kalahati. Umpisa na lang siguro natin, hindi na tayo magbasa. Sa lahat po ng nandito ay naka-jacket po kayong lahat. Subalit bawal po tayo maglapag ng sarili nating link. Ako lamang po. Maraming salamat. Ayan. Huwag kang ganyan talaga ang tunay na kaibigan. Bisdak Vlog, sabi ni Ashley Jesus. Ayan. Maraming salamat. Pastilan, maraming salamat. Sir Kuya Ashley Jesus. Rest din pag may time, kapatid. Shake it and above all is health. More important, kapatid, sabi ni Ashley Jesus. Tama? AM Studios na po with harang po sa inyo, sabi ni Miss Patty Kim. Shy Kim Drashay, mata ko talaga, ay bag ko wala na talaga, laylay na talaga, sabi ni Skiptron Vlog. Ayan. Baka may bago, lagpasan mo natin yung Tumalon. Maria Travis, naggagawan talaga puro mga ninja mga yon. Di ko na nga kilala mga mushit na yon, ha? Sabi ni Skiptron Vlog. Asher De Jesus, salamat ng marami sir. Iwan ko, bumagsak talaga katawan ko kagabi, sa ni Skiptron Vlog. Mary Ann Ona, OTW na ako sa'yo, sabi ni Odia Tralek. Good morning, Lynn Carpio, the MW13 at sa lahat ng team din, sabi ni Maria Travis. Skiptron Vlogs, kaya nga nasubrahan ng suporta kay Balix, kaya nga kagabi 12 pa lang wala na ako, LS ni Balix. Ayan, sabi ni Shy. Wag mo na ako sa Leo, support lang ako sa iyo, sabi ni Mirianona. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mirianona. Maraming salamat sa iyong suporta dyan. Ayan, mega
mega shout out sa iyo, Pinoy Traveler John! Maraming salamat sa pagpatambay sa ating bahay ni Kuya Ayayay Bisdak Vlog, Pinoy Traveler. Ayan, nalista na kita, Pinoy Traveler Jong, para sa ating palaro at para fold draw. Skip tundag, dami naman tao kagabi, kaya okay lang yon, wala tayo ha, sabi ni Shai Kindra Shai. Shai Kindra Shai, ako nga nung natapos ko mag-LS, nagpakain ako ng mga anak ko, nakaidlip agad ako, tapos nung pumunta ako LS di balik, tumba na ako talaga, iniwan ko na lang bukas sa LS. Ayan, sabi ni Skip Vlogs. Miriano na, hello po, sabi ni Sam's Universe. Miriano na, una na kita, sabi ni Skip Vlog. Miss Patty Kim, sige sisi, sabi ni Miriano na. Sam's Universe, sabi ni shout out, Sam's Universe, sabi ni Miriano na. Skip Vlogs, dami naman tao, kagabi nabasa ko na to. Meron nakabisi na ako, sabi ni Mirano na sa live. Maraming salamat sa ating pabisi dyan. Mirano na. Mirano na, laki na pala bahay nyo po. Mag-2K na, mayaman ka na pala ma'am. Playing sa shout out everyone. Mirano na, sabi ni Skip Vlog. Ayan. Oh, malaki na rin konti ng bahay ni Mirano na. Masipag makipagkaibigan. Host, busy ko lang na silent, balik muna ako sa sleep. Oh, sige. Sige, maraming salamat, Maria Travis, Mandy Travis, sa iyong pagpabusy dyan. Alam ko puyaters ka din. Kaya tulog unahin ang sarili. Ayos na ako sa bahay mo, kapatid Sam's Universe, sabi ni Asher Jesus. Ayan, inunahan. Ayan, nagpabusy na nang simula si Maria Travis. Maraming salamat. Ayan, magsimula na natin yung unang natin. Unang pahula. Description Vlogs, love you, sabi ni Miriano na. Press 1 sa gusto ng palaro natin ngayon ng pa-WH, or makipagkulitan na muna kayo dyan. Makipag-ikaibigan sa isa't isa. Dahil parang na-miss nyo ang isa't isa. Ayan nga, mag-prison nga tayo. Baka umabot ng kalahati para maibigay naman natin tong sponsor ni Ashred Jesus. Inuwa na kita sa bahay mo, kapatid Beriano na. Stay connected, kapatid, sabi ni Ashred Jesus. Ayan, mukhang hindi na nga natin kailangan dito ng paangat program sapagkat nag-uunahan po tayo sa isa't isa. Ayan, maraming salamat sa ating pagpauna-una sa isa't isa. Ayan, Pinoy Traveler, inad moderator na kita, naka-jacket ka na. Mahigpit po natin paalala sa lahat. At ako lang po dapat ang maglapag ng link, ha? Huwag nyo pong ilapag ang sarili nyong link. Ako ang maglalapag ng kanyang mga link. Ayan, ang daming nagwan. Ashley Jesus, Dan po, harang na sa una at last. Ayan. Nasa harang si Sam's Universe. Skip Vlogs, kaya mo yan, love, sabi ni Miriam Ona. Hi host, musta na ka na host, sabi ni Kunyang Girls. Okay lang kayo, Kunyang Girls. Ayan, umpisa na natin. Go. Umpisa na natin. Ayan, hulaan lang natin kung ano ang nasa loob ng box. Ayan, hulaan na natin at magbasa tayo. Kapatid, 924 na si Pinoy Traveler Jong. Ayan. Malapit ka na palang mag-graduate. Papuntahin mo na lang sa bahay mo, Sir Rashid. Sapagkat hindi pa ako ready ngayon magpapagrad. Mamaya ipagrad natin sa'yo paangat. Ayan. Hindi tao, hindi hayop.
Hindi pagkain, kundi bagay. English, English, English. One word, one word, one word. Ayan, ayan, ayan. One word, one word. Sige, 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 sige. Basahin muna natin ha, basahin. Vitamins hindi. Bagay o bagay. Tagalog hindi. English o. Clue, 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 clue. Bagay ang clue, bagay. Vitamins hindi. Ginagamit ng tao, go. Ginagamit ng tao. Skip through vlogs, pwede ka rin atin sa akin. Welcome po lahat. Ayan, ayan, sabi ni Mirenona. Tagalog, hindi, hindi. Charger, hindi. Pen, tools, hindi. Hindi, pen, tools, hindi. Vitamin, ballpen, prutas, hindi. Hindi prutas, hindi pagkain. Itim card, hygiene, hindi. Hygiene, hygiene, pwede, pwede, pwede. Hygiene, pwede, pwede, pwede. Guide na niyan, host. Battery bank, hindi, hindi. Very ano na sure, madam, anong oras? Sabi ni Script Vlog. Headset, headset, hindi. Nasa kusina, hindi. Gadget, hindi. Hairpin, hindi. Comb, hindi. Key, hindi. Kapatid, Pinoy Traveler Jong, punta ka sa bahay ko mamaya at pag-graduate ka namin doon. Sabi ni Asher De Jesus, tama. Wala akong oras ngayon magpag-grad, kuya. Kuya Ashred. At sapagkat kaya naman sana, pero dapat, sa iyo muna. Kasi hindi ako napaghanda ng mga pag-grad na yan. Electric charger, Milonski Durang, alam mo na kung mananalo ka, ha? Sabi ni Skip Jundag. Jeep, CR, scissor, ballpen, spoon, headset, headband, pencil, clips, school supply, hindi. Camera, hindi. Tricycle, music, subscription. Sanitizer. Ayan, may nanalo na. Ayan, may nanalo na. May nanalo na. Stop, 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 stop. Ayan, stop. Ayan, subukan ko yan, dagdagan LS ko, ay ibis dagdag, yung magpagrad. Ayan, ayan, subukan mo mapagrad. Ngayon, pwede naman tayo magpagrad. Subalit, hindi ako nakapaghanda niyan. Wala sa isip ko. Yung naisip ko talaga, yung palaro ng WH at kung may oras pa tayong matitira, magpapaangat tayo program. Ayan, ayan, may nanalo na. Nasaan na yun? Nasaan na yun? Ayan. Ang answer po ay deodorant. Ang answer po ay deodorant. Deodorant, deodorant, deodorant. Ayan. Ayan po, ayan po, ayan po. Ayan, ito po ang aking deodorant na wala ng laman. Ayan, ang nanalo po ay si, sino. Ang nauna po sa akin dito, ang nauna, chiko lang ha, chiko lang. Si Kunyang Girl! Shoutout nyo ako kung may nauna pa ba kay, maliban kay Kunyang Girls. Ayan na si Kunyang Girls. Ayan, Kunyang Girls, nanalo ka ng 5WH. Asher De Jesus, salamat. Tagal na po kita nadikitan. Lagi po ako sa ilis mo, sabi ni Pinoy Traveler Jong. Ayan. Ayan, may nanalo na. Eskinol, what's your host? Ayan. Roll on, yan. May nanalo na. Ano kaya yan? Ay, bisdakbak, dagdagan natin yan sa, dagdagan natin yan sa ilis ko mamaya. Tapos doon tatapusin kay si Rashid. Ayan. Ayan, Jong, Traveler. Pinoy Traveler Jong. Pumunta ka doon kay Scripton Vlog at doon natin dadagdagan. Bibigay ko sa iyo yung mga aking mga dagdag kaalaman. Ibigay ko sa iyo doon at kung kukulangin man ay ibigay natin doon kay doon ka pumasyal kay Asher De Jesus. Ayan, tulungan lang. Ayan na, may nanalo na. Si Kunyang Girls. Tama yan, kapatid Skipton Vlogs. Kaya punta ka rin mamaya sa bahay ni kapatid Skipton Vlogs, kapatid na Pinoy Traveler Jong. Yan, tama.
Pagkatapos po ng LS ko ay susunod na mag-LS si Skiptron Vlog. Ayan. Para tuloy-tuloy ang ating kulitan. Tuloy-tuloy ang ating pakikipagkaibigan sa isa't isa. Milowski Dorang Len Carpium Shai, sayang di kayo nanalo, sabi ni Skiptron Vlogs. Ayan. Mega shoutout Ashley So, sabi ni Milowski Dorang. Ayan. Skiptron Vlogs, mahina pa utak ko ngayon, sabi ni Shai Kendra Shai. Oo nga, pangalawa at pangatlong ilis natin. Humakot itong si Shai Kendra Shai halos lahat ng papremyo ay kanyang kinuha. Pinoy Travel Jong, puntahan na po kita, sabi ni Sam's Universe. Nagluluto kami ng merenda, ha, sabi ni Lynn Carpion Virgin. Massive shoutout sa inyo, kapatid Milowski Dorang, sabi ni Sir Asher de Sul. Shai Kendra Shai, nga, ha, salamat talaga na marami, pero malas tayo ngayon, what? Layo ng mga sagot ko. Sagot mo description pagkalawakan. Alam mo naman, tanod lang ako ng pagkalawakan. Nagsalig lang sa kape ug bugas nga sa kape ug bugas nga hinabang. Ashley Jesus, salamat ng marami talaga, sir mo. Chup chup. Sayaw, makihataw. Link RPM daw, pamigay nyo yan, oy, ayan. Kay DJ Kim. Ayan, sunod natin. May isang oras na lang at tayo at 12 minutos. 16 minutos. 16 minutes and 1 hour ang ating nalablabi. "44 minutes past the hour of 3 p.m. 2 p.m. in the Filipino time. 11, 12, 13. Ayan, 44 minutes past the hour of 2. Time check has been brought to us by Skiptron Vlogs na may LSDN 4 p.m. Pinas time. Ako nga, pulis lang din, wala tayong kapangyarihan, Mabuti ka pa, pulis. Ako, tanod. Skiptron Vlog, ano oras kayo mag-LS, sabi ni Meras Vlog Noret. Ang kanyang LS po ay 4 p.m. Pinas time. Pagkatapos ng ating LS ay ilalapag ni Skiptron Vlog ang kanyang live stream. At tayo po ay lilipat doon at lilipat po tayo doon makipagkulitan, makipagkaibigan, manood at makinig ng payong pangkalawakan. Ayan, naubos na kasi yung mga payo ko dito. Kaya wala na akong mga payo-payo Ang payo ko lang sa inyo, mga kaibigan, ang isa lang na payo nga na aking natira. Ang payo ko lang sa inyo ay huwag kayong makipag-isdaan talaga. Huwag lang pang-isdaan ang ating ilagay sa ating isip at isipan. Unsa kuno isip at isipan? Murag maoraman. Huwag nating ilagay sa ating puso at isipan na pangisdaan lamang, kundi tunay at tapat na kaibigan ang ating hanapin, sapagkat sila ang ating tunay na maaasahan pagdating sa usaping orasan. Ayan, siguro naman na-guess ninyo at inyong naintindihan. Yan lang po ang aking ma-share sa inyo na ma-share sa inyo na yun lang. Pinoy Traveler Jong, hi, sabi ni Mira Sam's Universe, noted po, balikan kita maya, ha. Totoo yan, ayayay bisdak, sabi ni Marilyn Ann Kahas. Ayan, mega shout out sa ating 18 billion viewers in the house pa rin. Maraming salamat sa inyong pag-uubos at mag-uubos ng oras kasama si Ayayay Bisdak Vlog.
Ang magkaibigan walang iwanan, sabi ni Marilyn Ancahas. Tama nga. Masisense mo naman kung sino ang tunay at totoong kaibigan. Ang legit na legit. Kahit hindi mo pa na-meet o nakikita yan. Na-meet o na-meet. Pandamay mo na itong English, oy. Ayan, dagdagan ulit natin ang ating 5WH. Ay, ilagay na natin ang ating pangalawang titirahin. Maghanap naman na tayo. Saan ba? Ala, ito lang muna para madaling mahulaan. DJ Cam. Ayan, umpisa na natin. Press 1. Idol. Learn Confidence MW13, sisda na po sa'yo. Palamigin muna po bago po pabalik para iwas palo kay Lolo. Salamat po, sabi ni Spotty Kim. Pinoy Traveler Jong, okay na po, okay lang po, wag lang po agad-agad salamat, sabi still playing, sabi ni Salons Universe. Skip through Marilyn Ancahas, tama yan ha, tayo-tayo lang ang magtutulungan dito sa mundo ng YT, sabi ni Skip through Vlog. Tama, sino pa ba ang magtutulungan? Yung mga kaibigan natin sa Facebook? Aba hindi. Ang tutulong sa atin yung mga kaibigan natin dito sa YT. Dahil kung tutulong ang mga kaibigan natin sa FB, ay nako, panis ang WH na yan. Sapagkat ako sa aking FB, yung kaibigan ko ay mahigit 4,000. Kung lahat yan, kung i-play ako ng kahit isang oras lang, mahigit 4,000 yung kaibigan ko. Isang salangan lang nila, tapos na ang WH ko. Pero sa totoo, in the reality, only 2% will help you from the FB friends. And 50 to 60% will help you in the YT world. Ansa ko no? Mauna to. Ayan, mega shout out everything, sabi ni Eki Pigong. Ayan, mega shout out sa USBP RFW Vlog. Maraming salamat bay sa iyong pagdaan. At maraming salamat sa iyong pagpatamsak dyan. Miss Patikim, dana ako sa iyo sa bahay mo, sabi ni OJ Atrolet. Cam, Idol. Link up yung luto din ang pagpagkain, wag mo na ipakita, di ako makatikim yan. Di ko matitikman yan, sabi ni Skipton Vlog. Shout out Iki Pigong, sabi ni Marilyn Ancahas. Palagi na ako nanalo sa iyo, Kunyang Girls, sabi ni Kunyang Girls. Oo nga. Ang lupet. Nanalo ka na nga ng load. Ulit ngayon, nanalo ka ng WH. Oh, maraming bago. SBP OFW, mega shout out sa iyo, sabi ni Ode Atralek. Tama pre, galing. Mag plus, sabi ni Skipton Vlog. Galing pre. Shout out Skipton Vlog, sabi ni SBP OFW. Next bro, next. Mega shout out to all 22 viewers. Ayan, mega shout out. Balikan ko na po lahat ng mga nagmahal sa akin, sabi ni Mary Ann Ona. Ayan. Mega shout out to the Atralic, sabi ni SBP OFW. Samahang basketballista ng Pilipinas, naging OFW. Mega shout out to Marilyn Ancahas, sabi ni Iki Pigong. Ayan, pangalawa. Pangalawang 5 hours. Hula na mga kaayayay.
Hindi tao, hindi hayop. Hindi rin pagkain. Sapagkat ito ay bagay. Bagay po ito, bagay. Alam mga kaibigan, hulaan nyo na, hulaan kung ano ang nasa kaba ng bayan. Ayan, ayan, ayan. Sabi ko naman sa inyo, madali itong hulaan. May nanalo na naman. Inilagay ko kasi ang nandito, yung bullpen ko. Stop na, may nanalo na. DJ Francis. Hindi kasi kayo nagmadali na magula. Naunahan tuloy kayo ni Itzbe Kendra. Ayan na, may nanalo na si Itzbe Kendra. Ichiko ulit. Ayan, ayan. Unang-una. Party with your favorite band. Si Itzbe Kendra talaga. Dance music together. Pandamay ni si Itzbe Kendra. DJ Sige na lang ni kadaw kung 5 hours sa ako. Francis. Atong niagit 25 hours. Pro DJ Dance Rex. Ayan, may nanalo na. DJ. All the mix. Hay naku, host, no ba yan ha? Sabi ko nga sa inyo, pang madali ang sagot lang ito. Sapagkat wala na tayong oras. Meron na lang tayong 1 oras at 8 minuto para lumipat sa bahay ni Kuya Skiptron Vlogs. HB Kendra yun, no? Alam na ha? Skiptron Vlog, ano po ito? 5WH lang. Huwag kang ano dyan. Ayan, ayan na, ayan na. Congratulations, it's me Kendra, sabi ni Konyang Girls. A mega shout out to you, Ekipigong, sabi ni SBP OFW Vlog. OFW, SBP OFW, mega hello, sabi ni it's me Kendra. Atin palang i-congratulate ulit si SBP OFW Vlog sapagkat nakuha niya na ang 1,000 saging at hindi pinakain kay Lolo ang sobra. Kaya nakatanggap na siya ng liham. Congrats, congrats, congrats. Congratulations, SBP OFW. 55 minutes past the hour of 2. Time check has been brought to us by SBP OFW Vlog. Nananalo ng saging na 1,000. Congratulations po sa iyo, bay. Break time pa, bay. Mausilip lang, Judas. Walang problema, bay. Maraming salamat sa ating pasilip at patamsak dyan kay Ayayay Bisdak Vlog. Miss Patikim, inunahan na kita, madam. Kau na bahala, sabi ni Ekipigong. Ayan mga kaibigan, kinakapos na po ako sa oras sapagkat sana ay mag-umpisa ako ng alas 8 or alas hindi na dapat sana mag-umpisa ako ng 11 AM Pinas time, pero nahuli po tayo, so hindi na po sa yata tayo abutin dito sa ating paangat program. Bukas na lang po ulit, agahan po natin. At yung mga nalista dito ay uunahin po natin. At alam ko naman po, babalik din kayo bukas. Pasensya na po talaga at kayo aking pinaasa sa pangat program na ito. Sapagkat andito po sa aking listahan ay mahigit 20. Pero nandito mahigit 15. Sige, umpisa natin kung ano yung malapag natin kaya. Okay lang ba sa inyo? Presto sa gustong pangat program. I-try natin kung mahabol pa natin hanggang alas 4 po tayo ng hapon. Hanggang alas 4 po tayo ng hapon, ha? Presto sa gustong sumali sa ating pangat program. At isusunod po natin ang ating pangat program. At press 1 sa mga gustong manalo ng WH. Press 1 sa gustong ipagpatuloy natin ang ating paglalaro ng WH. Titingnan po natin kung sino ang mas malamang. Kung sino ang mas lamang, ayun po ang ating uunahin.
Ala, sige, larga. Press na, pindot na. Ayan, dos. Yes po, ikibigong, asahan po ang magandang balik sa iyo. Palamigin lang muna natin, ha? Salamat, sabi ni Miss Patty Kim. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. DJ Francis Ayan, 2. on the mix. Sige. Ang mga nauna sa aking listahan ngayon. Ay, dire-diretso natin yung ano. I-try natin yung paangat program natin ngayon. Na maglalapag tayo ng length. Aluy, kakarabaw! Sige. Maglalapag na ako ng length, ha? Aluy, kasi mong kabaw! Ala, ito lagi labang! Alang kabaw! Alang tao! Asaw! Ayan. Presto. Marlene and Kahas, kung andyan ka pa ba? Ay, tawa! Tabakin ninyo! Ano, press 5, Marlene and Kahas, kung andyan ka pa ba? Tabakin ninyo! Busy lang ako sa may meeting, ha? Sige, busy lang. Ayan, Marilyn and Cas. Andyan si Marilyn and Cas. This is the mix of DJ Brad. Aluy, kakarabaw! Aluy, kasi mong kabaw! Ayan. Puntahan po natin ang inilapag na link ni Mandirigma ni Bisdak. Ay, naglabang! Alang kabaw! Alang tao! Asaw! Ay, tao! Ayan. Ninyo! Tabakin ninyo! Ayan, bigyan shoutout dyan sa John's Healthy Tips. Lista po kita John's Healthy Tips. Baka umabot ka sa ating pangat program today. This is the mix of DJ Brad. Oh. Wala na nasa bro. Ayan, bigyan shoutout sa iyo, Healthy Tips. Busy lang ako, host. Work muna, ayan, no? Hindi ko pala nadyakitan to si Mandirigma ni Bisdak. Sandali ha. Hindi ko pala nadyakitan to eh. Sino ba? Sandali. Misis nga ako. Sandali. Hindi ko pala nadyakitan si Mandirigma ni Bisdak. Ayan. Kaya hindi nakita ang link. Ayan, puntahan po natin yung ibinaba na link ni Mandirigma ni Bisdak. Ganun pa rin. Unang dikit, bagong dikit 1 at saka pangalawang dikit, yung matagal ng dikit ay Presto. Andyan, di ba? Wala. Ha? Di makita? Ayan. Bakit hindi makita? Loading yata. Refresh ko nga.
Nagloading si Mandirigman is Bisdak. Pasensya na po. Wala, hindi makita. Dito lang ako sa sandali ah. First time kasi natin dito gumawa ng ano. Sandali nga. Wala gyapon? Nana? Ayan, nababa ko na sa ibinababa ni Mandirigman ni Bisdak. Pacheck na lang po, pacheck. Ayan, wala na si Dimple Girl. Ayan, wala na si Demiray. Ayan, wala na sila Gablog. Ayan. Marami na nagto. So, marami ng kaibigan si ano dito, Marilyn and Kaas. Ayan, meron na, wala na dito sa ano. Paano to, Scription Vlog? Ano sa Press 1 sa bagong dikit, saka Press 2 pa rin sa ano, sa pangalawang dikit. Sa luma na dikit. Ayan. Andyan pa ba si Milonsky Dorang? Press 5 nga kung andyan ka pa. Milonsky Dorang. Puntahan nyo po yung link, tapos panoorin nyo po at mag-iwan kayo ng bakas. Para sigurado. Kung aalis man sila, ay mabalikan kayo. Seconds lang po, seconds. Andyan pa ba si Milonsky Dorang? Wala na yata si Milonsky Dorang. Si DC Donut, mas kilala na bilang Ayesa, wala. Wala si DC Donut. AM Studio, andyan ka ba? Press 5 AM Studio. Ayan, wala na yata si AM Studio. Ayan, andyan. Andyan si AM Studio. Oh. Ayan. AM Studios, tama ba to? Oh, tama. Ayan, tapos na yata, Middle fingers up, tutok sa sukarap. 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 Ayan. Ang ilalapag po natin ngayon tapos na ba lahat? Ang ilapag ulit natin ay si AM Studios. Ayan, puntahan nyo po yung link na binaba ni Mandirigman Bisdak. Manood lang po kayo ng videos. Pagkatapos manood, magbakas po kayo, kalimbangin nyo po at magbakas po kayo para siguradong mabalikan kayo. Kung aalis man sila o kung hindi man sila makatambay dito sa atin. Ayan, Press 2 pa rin sa dati ng dikit at Press 1 sa matagal ng dikit. I-testing natin ngayon ang ganitong pangat-pangat din. Pwede ka kabalik? Tama.
diretso dikit, no? Ayan, ang sunod natin is si Kunyang Girls. Kunyang Girls, andyan ka pa ba? Kunyang Girls, Kunyang Girls. Pidging Kunyang Girls. Pris 5 Kunyang Girls, kung present ka. Prisi Kunyang Girls, Pris 5. Ha? Ayan, wala na si Kunyang Girls. Wala na, umalis na yata si Kunyang Girls. Bilangan natin, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Wala na si Kunyang Girls. Ayan, nakabalik na ba lahat? Yung pangat program natin para sure ball tayo. Para mabalikan din kayo kung hindi pa kayo na pag umalis yung nandito, ay kailangan magbakas po kayo kahit na anong bakas dyan na ayon sa inyong napanood. Ayan, wala na si Kunyang Girls. Ayan, wala na si Kunyang Girls. Wala. So, umalis na si Kunyang Girls. Jupay P Channel, nandyan ba? Jupay P Channel? Wala na rin. Sinicheck ko dito mga naka-active lang ang iano ko dito. Nining. Wala na rin, umalis na rin. River Kibi. Wala, umalis na rin. Ayan, Madam Jim, meron tayong pangat program ngayon. Ayun pa rin. 1 sa unang dikit at last at 2 sa matagal na po kayong dikit. Ayan. Siguro nakabalik na yung iba. Napagulit natin yung link ni sino ba yung nilapag natin? Link ni AM Studios. Yan, napagulit natin yung link ni AM Studios. Puntahan po yung nilapag na link ni Mandirigma ni Bisdak. So, Jupay Channel, River Kibi, wala na. Kusinirong Pinoy Vlogs, wala na rin dito. Ayan, Aisha Lopez Ariola, Pristo ka, Pris 5 kung andyan ka pa. Andyan, nag-Pris 1 yun kanina. Ayan. Si Aisha. Mayans Vlog, Pris 5 kung andyan ka pa ba? Mayans Vlog. Ito muna gamitin ko pare para marami madikindan pre. Ayan, maraming salamat pre. Maraming salamat pre. Mayans Vlog, andyan ka pa ba? Mayans Vlog, ikaw na po ang isusunod ko. Ayan, maghanap po tayo ng maiksing video ni Ariola, Aisha Ariola, wala yata pinakamaiksing video. Madam Aisha Ariola, next time para madali ka pong madikitan. Mag-upload ka po ng pinakamaliit, seconds lang na video. Check ko kung makapagbakas ba dito. Ayan, pwede magbakas.
nakikita nyo po to si ano, Aisha, 1 minute. Medyo mahaba, guys. May bisita ako, ay Bisdak Vlog. Ayan. Ayan, mega shoutout sa iyo. Ako ni Dots, sila Sur Vlog. Ayan. Baka makahabol ka. Ako ni Dots, sila Sur Vlog. Lista po kita dito sa ating paangat program ngayon. Ako ni Dots, sila Sur Vlog. Ayan. Puntahan nyo po yung binaba kong link, binaba ni Mandirigmani Bisdak na link ni Aisha. Kung hindi nyo pa siya kadikit, puntahan nyo na. 1 minute po yan, 1 minute. Pasensya na, medyo mahaba. Kipigong, wag maingay pre. Malalaman nila kung sino ako, brother pre. Yan, Jan Peter. Sige pre. Ayan, mega shoutout sa iyo. Ako ni Dots, sila Sur Vlog. Welcome. Ayan, may bago po tayong pasok, si Ako ni Dots, sila Sur Vlog. Bigyan po kita ng jacket para kulay blue ka rin dito. Pero ang maglalapag ng link ay si Mandirigmani Bisdak lang po ha. Ayan, ang sunod po natin ay si Mayans Vlog. Wala po si Mayans Vlog. Mayans Vlog. Wala. Okay, wala to si Mayans Vlog. Exclusive mix by DJ Boom Boom. Kaya wala si Mayans Vlog. 7, go. Ayan. Wala na rin to si ano. Boom Remix. Si Dapayananggal, wala na rin to. I-check ko dito kung sino lang yung active dito. Yun lang ilalapag ko. Ayan, Madam Jim, nandito ka pa ba? Ayan, next na po Madam Jim. Respect po kung nandito ka pa ba, nakikinig. Madam Jim. Ikaw na po ang susunod, Madam Jim. Respect po, Madam Jim, kung nandito ka pa. I-click mo lang ang link nilapag ni host, bro. Sabi niya may mariligan ka. Tama. Host, antuto pa ko. Antuto pa ko. Ano? Ode Atralik? Ayan, maghanap tayo ng maiksing video ni Madam Jim. Ayan, 850 yung subscribers ni Madam Jim. Baka naman madagdagan natin dito ng konti. Baka may hindi pa nakadikit dyan. Ayan, akala ko harang. Make up pala to. Nagulat ako, akala ko harang eh. Ayan, Madam Jim, andyan ka pa ba? Baka hindi pa nakabalik si Madam Jim, pero active siya, nakita ko. Madam Jim, lapag ko po kita, nakita kita. Host, andito pa ako. Okay, tama. Andito pa ako, antuto. Sorry naman po. Ayan, nakabalik na ba ang lahat? Nakabalik na ba? Ayan, ang isusunod po nating ilapag ay si Madam Jim. Kung sino pa hindi nakadikit kay Madam Jim, dikitan nyo na. Sa mga nakabalik ni ano. Ayan, ang nilapag ni Mandirigmani Bisdak. Meron na lang po tayong 44 minutes. Ay, Bisdak Vlog, maligo na ako pre. Alam mo na, lapit na mga 4. Iiwan ko na sa'yo to. Yan, maraming salamat, Jan Peter. Ang susunod po natin ay si Shai Kindra Shai. Madam Jim. Puntahan nyo po. Hindi pa yata nakabalik kasi mahaba yung ano. Boom Remix. Mahaba yung ano ni ang tawag dito ni Aisha Ariola. 1 minute kasi yon. Sige, hintayin muna natin sila. Ng 2 minutes. Ayan, mag-thumbs up ka na bro. Ako ni Dots, sila Sor, sa ilis ni Ayay Bisdak Vlog. Ayan. Baka hindi ka pa naka-thumbs up. Ako ni Dots, sila Sor. Baka naman.
Madam Jim, thank you po host. Ayan, ayan. Andito pala si Madam Jim. Ayan, nakabalik na ba lahat ng galing kay Aisha? Check ko yung kay Aisha Ariola. Kung ilan na nadagdag. Ayan, may 390 bananas na si Aisha Ariola. Kunti lang yata ang nadagdag kasi kunti lang naman tayo dito. Ayan, ayan, Madam Jim. Ayan, nakabalik na sila unti-unti. Ayan, inilapag po natin si Madam Jim na ano? Madam Jim na link. Ayan, kay Madam Jim, Jim po yan ay link. Puntahan po natin sa hindi pa nakapunta. Sa hindi pa nakadikit at magpristo lang kung nadikitan nyo na. Huwag nyo nang puntahan yung link kung alam nyo naman na nadikitan nyo na. At mag-iwan kayo ng bakas doon sa inyong pinanood. Mag-iwan kayo ng bakas para ma-notify sila at makita niya talaga na pumunta kayo. Ayan, done. Thumbs up na po. Sabi ni ako ni Dots. Maraming salamat sa patamsak natin dyan, ako ni Dots. Ayan, ang sunod po natin ay si Shai Kindra Shai. Shai Kindra Shai. Ayan, si Shai Kindra Shai. Ayan, puntahan nyo na po ang bahay ni Madam Jim. Para hindi pa nakabalik ang iba. Puntahan nyo na. Puntahan nyo na ang bahay ni Madam Jim. Ayan. Ang sunod po natin ay si Shai Kindra Shai. Pakipuntahan po ang bahay ni Madam Jim. Nagbaba po ng link si Mandirigma ni Bisdak. Check nyo lang po. Ayan, maghanap tayo ng maliit na video dito. Ayan. May intro si Shai Kindra Shai dito. Maiksi lamang. Meron ba tong bakas? Makabakas pa tayo dito? Okay. Siguro na pa paglagay tayo ng bakas. Bahala na kung matagalan tayo. At least sigurado. Bahala na kung matagalan tayo. At least palagay natin ay sigurado ang ating loading ako. Sige lang, Shai Kindra Shai. Kasi nakita naman kita. Halos mga dikit ko na po ata sila last dito, Temilis. Oh, tama nga. Kasi nga, konti lang tayo dito. Ayan, sino yung nakadikit? Hindi pa nakadikit kay Shai Kindra Shai. Ibinaba po natin ang link ni Shai Kindra Shai. Ibinaba ni Mandirigma ni Bisdak. Si Mandirigma ni Bisdak ay ninja ni Ayay Bisdak Vlog. Ayan, press 1 sa bagong dikit. Presto sa unang dikit. Presto sa matagal na kayong dikit. Ayan pala. Ayan, puntahan nyo po ang link. 11 seconds lang po yan, guys. 11 seconds. 11 seconds lang po yan ang kay Shai Kindra Shai. Sa mga bagong pasok, i-click nyo lang po yung i-click nyo lang po yung link at saka panoorin nyo po ang video. At pagkatapos ng panood ng video ay mag-like, mag-subscribe at ikalimbang all. At saka kung gusto nyo magbakas ay magbakas po rin kayo. Bakasan nyo po at para makita ng may-ari ng bahay na andun kayo. Nakabisita kayo. Ayan. Maraming salamat host. Walang problema. Dikit na host. Ayan. Maraming salamat. Okay. Ang sunod po natin ay si Kinchen. Wala na yata. Baba ulit natin si Shai Kindra Shai. Ayan. Si Ken. Wala na dito. So, Ken. Wala na si Ken. Ayan, ang sunod natin si It's Me Kendra. Ayan. Ayan pa si It's Me Kendra. Tama. Ayan. Lapag natin si It's Me Kendra. Sunod natin si It's Me Kendra. Maghanap tayo ng maliit na video ni It's Me Kendra. Video. Maghanap tayo ng maiksing video. Ayan, ito. Pwede na to. Ang pa-Happy Mother's Day ni
Meron kayang makabakas kaya tayo ito. Ayun. Pwedeng magbakas. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Shai Kindra Shai, unahin nyo muna yan. At ilalapag ko po next ang kay It's Me Kendra. Kay It's Me Kendra. At ang susunod po kay It's Me Kendra ay si Sounds Universe. Ayan, 20 seconds lang yan guys, 20 seconds. 20 seconds, puntahan natin ang link na ibinaba ni Aye Bisdak Vlog. Ani Mandirigma ni Bisdak, 20 seconds lang. Pagkatapos panoorin ang video, mag-like at mag-subscribe at magkalimbang all at mag-iwan ng bakas kung gusto nyo mag-iwan ng bakas. Para sigurado ang kapit na kapit ni saging. Para kapit na kapit sa unggoy. Ayan to, halos to na lahat kasi Ako ni Dots 1. Ayan, Ako ni Dots, puntahan po nyo yung link ha. Tingnan nyo po muna ang link, tapos panoorin, tsaka like, tsaka kalimbang, at tsaka mag-comment po kayo ayon sa napanood yung video. Ang sunod po natin ay si ayan, nandito pa si Sounds Universe. Ayan, puntahan nyo po yung biniba kong link ni ni Mandirigma ni Bisdak. Ayan, madali lang po tayo matapos dito. Magandang pangat program kasi konti lang tayo. Sounds Universe. Ayan. PS. Ayan, PS. Ayaw ko, hindi ko makita. Sige, check ko nga dito. Ayan. It's Me Kendra. Yung binaba ni Mandirigma ni Bisdak. Check nyo lang. At puntahan nyo. Mag-press 1 kayo kung bago kayo dikit. At press 2 kayo sa mga matagal na dikit. Ayan, may 530 bananas po si Sounds Universe. Check muna natin. Kung meron siyang pinakamalit na video. Pinakamaiksing video. Ayan, meron. Meron. Tingnan natin kung makabakas ba tayo dito. Ayan, pwede magbakas. Sa mga gustong magbakas po kayo. Pagkatapos mag-like at magkalimbang. Ayan, Sounds Universe, binaba ko po. 30 seconds lang yan, 30 seconds. 20 seconds. Ang sunod po natin ay si Chico muna kung andito pa. Ayan, andito pa si Yan CZ. Ayan, isunod po natin ay si Yan CZ. Pero puntahan nyo muna si Sounds Universe. Ang ibinaba ni Mandirigma Bisdak na Ibinaba ni Mandirigma ni Bisdak na link, Sounds Universe. Pero parang halos dikit na rin dito kasi nag-unahan po sila kanina. Nag-unahan po kayo kanina. Magandang yun. At least hindi na kayo mahihirapan kasi may time kayo magunahan kanina. Ayan, may 818 na at nag-i-elis na rin pala si Yan ZZ. Kaya pwede tayong bumisita sa kanya pag may oras tayo. Pwede natin bisitahin ang pinakamagandang bahay ni ang magandang bahay ni Yan ZZ. Ayan, pwede bang magbakas dito sa intro na to? Ayan, sa mga gustong magbakas, bakasan nyo ha. Sa mga gustong magbakas, bakasan nyo lang. Why sirado? Ang next po natin ay si Ilang seconds ba to? Ayan, 30 seconds lang. 30 seconds para kay Yan ZZ. Sa hindi pa nadikit, pwede nyo madali itong madikitan kasi 30 seconds lang. Tapos na ba kayo sa kay Sounds Universe? Ayan, tapos na yata kayo sa Sounds Universe. Ayan, dikitan nyo na. Salamat sis Marlene and Kaas. Ayan, sabi ni Ann Kudits. Ayan, malalapag po kayong lahat dito kasi halos wala na. 10 na lang tayo dito, malalapag po kayong lahat. Walang problema po, huwag kayong mag-alala. Malalapag po kayong lahat, huwag kayong umalis. Ayan, puntahan nyo po ang link na ibinaba ni Mandirigma ni Bisdak na si Yan ZZ. Ayan, panoorin nyo po.
Panoorin nyo po muna ang video, tsaka mag-like, mag-subscribe, magkalembang all, at tsaka, anong tawag dito? At tsaka, magbakas kayo kung gusto nyo magbakas. Ayan, puntahan na. Kunyang Girls, nakalista po ba ako? Ayan, nalista kita, Kunyang Girls. Tinawag kita kanina pero wala ka. Ayan, ilapag kita ngayon, pagkatapos ng dalawa. Maghintay ka muna dyan, Kunyang Girls, ha? Maghintay ka. Inday Miray, andyan pa rin. Maraming salamat, Inday Miray. Inday Miray, Kunyang Girls, andyan pa rin. Baba ko kayo ngayon, ha? Kasi hindi kayo nagpakita kanina. Siguro kumain kayo saglit. Sige. Puntahan nyo na yung link na binaba ni Mandirig Manibisdak. 30 seconds lang para kay Yan Zizi. Ayan, Don Quijano. Mega shoutout sa iyo, Don Quijano. Mega shoutout sa iyo. Welcome sa ating sa bahay ni Ayay Bisdak Vlog. Kung gusto nyo po sumali, Don Quijano, kung gusto nyo po sumali, may binaba po link si Mandirig Manibisdak. Puntahan nyo po yun para madali ang yung pangingisda. Ito ang klase pangat program na kumadali ang yung pakikipagkaibigan. Panoorin nyo po yung video. I-click nyo po yung link. Panoorin nyo po yung video, tsaka mag-iwan po kayo ng bakas doon. Mag-iwan po kayo ng bakas para mabalikan po kayo. Ayan, ha. Ang susunod po natin ay si Skiptron Vlog. Ibaba ko po yan si Skiptron Vlog kasi nandito lang yan. Nanonood sa atin at nagsisave up siya ng Si Skiptron Vlog ay mayroon po din siyang LS. Pagkatapos po ng ating LS ay siya rin po ay mag-LS din. Kaya kung gusto nyo pong makipagkulitan at gusto nyo rin ng pangat program, ay nag-LS po siya. Hanap lang po tayo ng pinakamaiksing video ni Skiptron. Skiptron, nasana yung maiksing video mo dito. Puro LS yung nakikita ko dito, Ayan. Puro naman mahaba. Sandali, Meron yata, ayan, meron 4 seconds. 44 seconds, meron ding 43. Eto na lang, intro, kasi padaling babakasan to, intro. Sabihan lang natin na, ang ganda ng intro mo. Saan mo ipinagawa yan? Baka sa recto, ganon. Ayan, next po natin si Skiptron Vlogs. Ayan, andyan nga si Skiptron Vlogs. Ayan, puntahan po natin si Skiptron Vlogs. Puntahan po natin at bakasan ninyo. Sapagkat yan, si Skiptron Vlogs ay hindi yan natutulog hanggat hindi kayo nababalikan. Kaya takot yan mamungutin Ayan, ilapag natin si Ang next nating ilapag si si Kunyang Girls. Huwag kayong mag-alala, guys. Lahat kayo malapag ngayon. Konti, magandang umaga, Kuya Asred. Magandang pagbabalik. Maligayang pagbabalik. Ayan, ilapag natin si Kunyang Girls. Saan ka ba pumunta kanina? Ikaw ang pangatlo kong tinawag o pang-5 na yata? Pero walang problema dahil bumalik ka at mag-participate ka dyan at alam ko nadikitan nyo na rin ang isa't isa dyan. Ayan, tapos na kayo kay Skiptron. Ayan, tapos na, Skiptron. Inday Miray, Ayay Bisdak Vlog, one pagdikit. Sorry, naiwan lang kita, may ginawa lang. Walang problema, Inday Miray, ilalapag kita ngayon. Alam ko naka-BG ka lang din dyan. Yan, 1 sa unang dikit at 2 sa matagal na kayong dikit. Ayan, Kunyang Girls ang ating ibababa. 17 seconds lang, guys, 17 seconds. Mag-iwan po kayo ng bakas kung gusto nyo pong mag-iwan ng bakas para para ma-notify siya. Alam ko makikita niya yan kasi isa-isahin niya yung
Mga nagbakas doon, isa-isahin niya. Kung sino ang hindi nabalikan o kung hindi niya nabalikan o nabalikan na ba. Ayan, ibinaba natin ang link ni Kunyang Girls. Tirahin nyo na. 1 ba pag di pa dikit ha? Sorry, naiwan lang kita, may ginagawa lang. Ayan, Inday Miray, 1 sa hindi pa dikit at 2 sa matagal na kayong dikit. Ayan, Ashley Jesus, sir, kuya, natulog na po kayo? Sabi ni Shai Kindrashay. Hindi pa yata. Ayan, tapos na si Kunyang Girls. Ang next po natin ay si Inday Miray. Ang problema lang ni Inday Miray kay lisod ni pangitaon niyang kuan. Nara. Ang laki ng bahay ni Inday Miray, malaki na. Guwapaha Inday Miray, oy. Matod pa ni Matod pa ni wala ayun ni. Kining 21. Ayan, ang pangalawa po nating ilapag is Inday Miray. Ang isunod po nating ilapag. Ayan, 21 seconds lang para kay Inday Miray. Puntahan nyo po si Kunyang Girls. Alam ko na puntahan nyo na din ang iba. So mag-presto po kayo sa napuntahan nyo na at preach 1 sa hindi pa nyo napuntahan. 21 seconds lang para kay Inday Miray. Ayan, Inday Miray. Ayan, hindi na natin i-flood yung link natin. Isang beses lang natin na ibaba yung link ng bawat isa kasi konti lang naman tayo dito. 13 people in the house. Plus naka-BG dyan. Yun. Baka 10 lang tayo dito. Ayan, baba ko na ulit ha. Siguro nakabalik na kayong lahat kasi 17 seconds lang yun kay Kunyang Girls. Ngayon 21 seconds para kay Inday Miray. Sige, puntahan na natin. Ibinaba po ni Mandirigma ni Bisdak ang 21 seconds na video ni Inday Miray. Ayan. Miras Vlog Fornet. Ayan, nakita kita. Miras Vlog Noret. Huwag kayong alis at for sure malalapag po kayo lahat. Ang next po natin ay si Miss Patty Kim. Miss Patty Kim, andyan ka po ba? Miss Patty Kim, wala na yata si Miss Patty Kim. Baka babalik siya maya-maya. Ilapag po natin. Ang next po natin ay si Uday. Ayan, andyan si Uday. Panoorin nyo po yung video. I-click nyo po yung link. Like at subscribe at kalimbang all. At kung gusto nyo pong magbakas po kayo para ma-notify. Para makita po kayo kung pumunta kayo doon o hindi. At kung hindi naman ay tiwala lang sa sarili. Huwag na po kayo mag-iwan ng bakas. Tiwala lang sa sarili ay huwag na po kayo mag-iwan ng bakas. Ayan, ang next po natin ilapag ay si Oday Otralik. Si Uday, Madam Uday. Ayan, ang laki na ng bahay ni Madam Uday. Sana all 698. Okay, baka pwede natin itong ipag-grade 7. Ayan, baka pwede natin ipag-grade 7 si Uday Atralik. Baka naman guys, 25 seconds lang. 25 seconds lang para kay Uday Atralik ha. 25 seconds too late. Ayan, 25 seconds lang. Ibinaba ni Mandirigma ni Bisdak ni Uday Atralik. Ayan, tirahin nyo na. Baka naman. Sir Ashley, thank you po. God bless po sa amin ni Kunyang Girls. Inday Miray, yan. Don Quijano, lista po kita dito. At ibababag po kita ngayon. Don. Wag po kayo mag-alala guys. Wag po kayo mag-alala mga choma-chang. Maibaba po kayong lahat sapagkat konti lang po tayo dito. Ayan ha. Uday Otralik. Ayan. Uday Otralik. Ayan. Napabilis po yata ang lapag natin ha. Baba natin ulit si Uday Otralik. Or DG Pasyordia. Ayan. Ayan. Ibaba po natin ulit si ha. Balik sa normal working hour kapatid. Sisi secondary work at home nga lang. Okay, maganda. Nice. Salamat host. Sabi ni Inday Miray. Ayan. Uday Atralik. Puntahan nyo na si Uday Atralik.
Si Myro Ancili, wala na dito. Tapos niya na ng mapangisda ang lahat. Siya. Si Ikipigong, mamaya, lalapag natin si Ikipigong din. Andito pa rin si Ikipigong. DJ Cam, Idol. Ayan. Andito lang nakabidi si si DC Donut. Baka hindi pa nakalapag kay kay DC Donut. Isunod natin si DC Donut. Baka hindi pa nakadikit kay DC Donut. Ayan, DC Donut. Si DC Donut po ay may nag-i-LS na rin. At may LS po si DC Donut mamayang gabi. Alas 8 ng gabi. Ayan, hanapin po natin yung pinakamaliit na video ni DC Donut. Ayan, DC Donut. Andito lang si DC Donut. Regalo lang natin para kasi nag-BG lang siya. Ayan, 20 seconds lang po rin to. Seconds lang. Para kay DC Donut. Ayan. DC Donut. Para kay DC Donut yan na link. Baka naman guys, mag-iwan ng bakas para kayo mabalikan kasi naka-BG lang siya. Ayan, Mandy Travis, andyan pa rin, naka-BG lang din. Ayan, Mandy Travis, mas kilala na Maria Travis. Ayan, lapag po natin at mag-iwan din po kayo ng mag-iwan kayo ng bakas. Next po natin si Mandy Travis. Mag-iwan kayo ng bakas para ma-notify kayo. Lahat po na nandito at andyan kanina ay ilalapag po natin. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan, si Mandy Travis ay mayroon ng 1,000. 1,000 at 100 na saging. Ayan, maghanap po na tayo ng maiksi lang na video. Ayan, meron pong mahaba yata tong 56 seconds. Baka meron pa ditong ayan, meron Merong 14 seconds. Tingnan natin kung makabakas pa tayo sa 14 seconds na to. Ayan, pwede. Pwede ito pa tayong magbakas. Ayan, puntahan po natin. Tapos na ba kayo kay DC Donut? Tapos na yata kay DC Donut? Tapos na ba kay DC Donut? Ayan, 1. Don Quijano, 2 kay DC Donut. 2 kay DC Donut Madanjim. Inday Miray. Hindi pa pala kayo dikit ni DC Donut. Ayan, dikitan mo na. Sam's Universe, dikitan nyo na. Nadikitan na. Iwanan nyo po ng bakas si DC Donut, ha? Iwanan nyo po bakas kasi naka-busy lang. At ito din ang ipangalawa kong ilapag. Ang susunod kong lapag ay iwanan nyo rin ang bakas para mabalikan kayo. Kung hindi pa kayo friends nito. Sige. Tapos na yata. Sige, ilapag na natin si Ilapag na natin si Mandy Travis. Ayan, Mandy Travis po ang ating ilapag. 14 seconds na to. Madali lang to, guys. Madali lang to. 14 seconds lang. At Mandy Travis. Ayan ang link ni Mandy Travis. Mag-iwan po kayo ng bakas, ha? Ang susunod po natin ay si Miras Vlognet. Alam ko andyan si Miras Vlognet. Nakipag-participate sa atin. Ay, Miras Vlog Noret para, hindi ba Miras Vlognet? Miras Vlog Noret. Ayan, lapag po natin si Miras Vlog Noret. Baka hindi nyo pa ito nakikitan. May 429, baka pwede natin 430. Baka pwede natin 430 si Miras Vlog Noret. Meron na siyang 429. Ayan, baka pwede natin dagdagan at pasubrahan pa natin. Maghanap tayo ng maiksing video na pwede magbakas. Ito. Ang bagong panganak na unggoy. Ang bagong panganak na si Manzi. Ayan, pero unahin nyo muna puntahan si Mandy Travis, ha? Puntahan nyo muna si Mandy Travis. Ayan. Inilapag po ni Mandirig Manibisdak si Mandy Travis. Ayan, 1 Marlinan Kahas. Ako ni Dots 1 din para kay Mandy Travis. Iwanan nyo talaga ng bakas, ha, para ma-notify kayo ni Mandy Travis sapagkat naka-busy lang siya ngayon.
Okay? Si Mandy Travis din pala ay nag-ALS pero napakaaga. Dance music together. Ala 3 AM yata or 4 AM sa Pinas. Or 5 AM sa Pinas, napakaaga. Kasi nasa ibang bansa siya. Ayan, ang next po na, umalis ako saglit po, natawag po ako. Oh, natawag ka yan, Zina, na nababa ko yung link mo, nababa. Kasi nag-participate ka at nakita ko yung ano mo. Nakita ko yung ano mo na active ka pa. Ayan, nababa na po kita yan, Zizi, okay? Nadikitan po nila ikaw, okay? Ano ba? Ano daw? Nadikitan ka na nila. Ayun pala yun. Mahirap kay Bisaya, oy. Ayan, salamat to. So, nababa ka nila. Check mo na lang kasi binakasan nila yung mga maiiksi mong video. Payo lang po sa lahat, no? Paalala po sa lahat. Kung mag-check po kayo ng inyong mga doon po kayo mag-check sa mga maiiksi ninyong intro kasi doon yung mga yung mga bumibisita sa inyo, doon yun pumupunta sapagkat para madali silang matapos. Ayan, ibaba na po natin yung link ni Miras Vlog Noret. Ayan, link po niya ni Miras Vlog Noret. Ayan. Puntahan nyo na, pasyalan nyo na. Si Miras Vlog Noret ay meron siyang 429 na saging. Baka pwede nating gawing 430. Ayan. Pwede yan. Isa lang ang dagdag. Yes, check ko maya. Ayan, check mo. Ako ni Dots, okay ra na host. Proud Bisaya to. Ayan, proud Bisaya na nini. Welcome, bro. Ako ni Dots. Welcome. Ang isunod po natin ay si paubos na po tayo, paubos. Si Pinoy Jong. Hindi ito ba si Pinoy Jong? Wala na, umalis na si Pinoy Jong. So, ang ating isunod ay si Jans. Mayroon pa ba si Jans? Ayan, wala. Sumilip lang si Jans. Jans Healthy Tips, wala na. Jan Healthy Tips, mag-press 5 ka nga kung andyan ka pa. Jan Healthy Tips. Yan, Zizi, Bisaya po ko. Ayon, mga Bisaya. Mga Bisaya, i-message ko ninyo kung gusto mo kulitan sa ako, ha. I-message ko ninyo, Dong Pinoy ang akong, Dong Pinoy ang akong FB account nga gigamit karon para aning YouTube. O kung gusto nyo i-like ang akong page, i-like po ang page na Bisdak Vlog. Ang profile picture po ng ating FB page ay yung maraming saging sa ating likod. At andun po yung malaking mukha natin. Ayan. Ayan, may may Miras Vlog Noret. Ayan, tapos na ba kayo kay Miras Vlog Noret? It's me, Kendra Lalab, sabi ni Inday Moret. Sabi Inday Miray. Wala to si Inday Jong. Wala si Jan Silty Tips. Ang next po natin, siguradong hindi nyo pa nakadikit. Siguradong hindi nyo pa nadikit to, Bata-bata pa yata to si Ako ni Dots. Tingnan natin ang kanyang bahay. Ang next po natin ay si Ako ni Dots. Ako ni Dots, sila Sir Vlog. Ayan, hindi ko pa makita ang Ayan, ito yata, di ba? Ako ni Dots, ito. Ito ba? Ayan, Ako ni Dots, may 73 subscribers ka, tama ba? Ako ni Dots, may 73 subscriber ka, baka pwede natin na itong gawing 80, kaya 80 nito? Kaya. Kain ko gawa, merienda si Speak, Melons Kidorang, ayan, bumalik si Melons Kidorang. Ibaba po natin si Melons Kidorang ngayon, saglit kasi may oras pa tayo. Ayan, puntahan nyo po si Ayan, inunahan ka na, ikipigong to sa'yo, hindi ka pa nababa. Ayan, puntahan po natin ang Miras Vlog Noret, tapos na po yata. Ayan, ito. Tingnan natin. Baka pwede natin gawing 80 ito. 7 na lang ang kulang para maging 80 si Ako ni Dots. Ako ni Dots. Ayan, Ako ni Dots. Pila kasi cancer ni be? 11 seconds lang na, pinakamadali. 11 seconds lang mga chay. 11 seconds lang para kay Ako ni Dots. Ayan, puntahan po natin. Napakabata. Masarap na alagaan. Ako ni Dots. Dili ni ikaw, Dots.
Ayan. Ayan, welcome, lovable girl in Norway, here to support lang from Jeans Life in Norway. Ayan. Mega shoutout sa iyo. Mega shoutout sa iyo, lovable girl Norway. Ayan, maraming salamat sa support natin dyan, Madam Jeans Life in Norway. Super shoutout, Big Sisi ko. Ayan. Excuse me. Kumati yung ano ko. Ayan, para may makakain maya gabi, pampalakas, it's me Kendra, alien, sabi ni ano. Ayan, lovable girl? Lovable girl Norway, ayan, najakita na po kita madam, ha. Ayan, ang next po nating ilalapag ay si Ako ni Dots, ha. Nalapag na natin si Ako ni Dots. Nalapag na, oy. Wala pa ba? Hindi ba natin nalapag si Ako ni Dots? Puntahan po natin si Ako ni Dots, ha? Nalapag na, oy. 11 seconds lang, bay, mga bay sa Ako ni Dots. Ako ni Dots, puntahan po natin ang link na ibinaba ni Mandirigma ni Bisdak. Wala pa, host. Ayan, saan na ba? Ayan na. Sorry, nakalimutan. Pero sa isip ko nababa eh. Pangalan na nabutang dahil. Sorry naman. Tama. Ayan, puntahan po natin para baka gawin natin para baka pwede natin gawing 80 ang Ako ni Dots na bahay. Wala pa nalapag. Ayan, nalapag na. Sorry, nalit lang. Pandamay. Ayan, nalapag na po natin ulit. Walay hagdan kaya Ako ni Dots, vlog host. Ayan, nalapag na ni Mandirigma ni Misdak. Puro pangalan na pala yung na-shoutout ko lang, pandamay. Jeans Life in Norway, Queen of Aliens, mega shoutout sa iyo, sabi ni Ma'am shoutout Ma'am Ganda, sabi ni Melonsky Dorang. Ayan, ang next po natin ay si Don Quijano. After ni Ayan, after ni Ako ni Dots. Ayan, puntahan po natin si Ako ni Dots. At si Don Quijano. Next po natin si Don Quijano. After ni Ako ni Dots. Don Quijano. At ang last natin ipalapag, hindi pa last. Ayan, Don Quijano, meron siyang 905 subscriber. Baka meron pang hindi nakadikit sa kanya. Baka magawin nating 910. Don Quijano, kung gusto niyo pong mag-graduate ngayong gabi, pumunta po kayo sa LS ni Ashre Jesus. Ashre Jesus ang puntahan muna, LS. At doon may pangat program. At pwede po rin po kayong dumaan kay Balix TV na LS. Meron din pong pangat doon, program doon. Siguradong graduate po kayo ngayong gabi na to. Check natin yung upgraded intro kung magkabakas ba. Ayan. Ayan, pwede magbakas sa last classroom na Ayan, napuntahan na po ba natin? Gino's version, hello host! Bakit ka naka-hide? May pinalo ka na yata ni Lolo. Ayan. Bago. Ayan, Marilinan ka. Ayan, 1. Ayan, 1. 11 seconds, 1. Ilan ang nag-press 1 para kay Ako ni Dots? 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Tingnan natin Ako ni Dots. Refresh natin yung niya, kung ilan na ba? Ayan, check natin kung umabot ba siya ng 80. Umabot ba tayo dito ng 8? 7? Ako ni Dots, aabot ka na ng 80 kasi aabot ka na ng 80 dyan kasi hindi pa ako nakasubscribe sa'yo. Mag-message ka doon, mag-iwan ka ng bakas doon sa sa intro or sa pa-exercise natin dyan. Ayan, dalawa na lang kulang. Ako ni Dots, kung kulang na yung dalawa, ako na lang pupuno dyan. Kasi hindi tayo talaga umabot. Ayan, Don Quijano. Puntahan po natin si Don Quijano kung hindi pa mag-iwan po kayo ng bakas kasi si Don Quijano ay nahuli. Pero patas po tayo dito lahat. Kailangan ilapag natin yung kung sino mang pumunta at may oras pa tayo. Meron pa tayong 8 minutes para lumipat sa kay Skip Trundags.
Wala, hindi umabot kasi kulang na tayo dito. Parang 6 lang yata yung active. So, walang problema ako ni Lods. Bigyan kita, mag-iwan ka lang ng bakas doon sa, sa intro ko sa pa-exercise natin dyan na video. Mag-iwan ka doon ng bakas at bigyan kita ng 2 or 3, 5 or hanggang 30. 2, 5 hanggang 30 ibigay ko sa'yo. Ako ni Lods, sila Sir Vlog, okay? Dagang salamat, host, Bisdak Vlog. Ayan, may problema. Ayan, inilapag ko na po ang link ni Don Quijano. Ayan, puntahan nyo na po yung link ni Don Quijano at mag-iwan po kayo ng bakas. Sapagkat late po siyang pumunta, baka yung mga nauna ditong dumaan ay hindi na Ang next po natin ay si Milonsky Dorang. Ilapag po natin si Milonsky Dorang. Milonsky Dorang. Ayan, si Milonsky Dorang, meron siyang 891 na banana. Pero alam ko hindi natin pwedeng gawing 900 ngayon. Kasi konti lang tayo dito. Milonsky Dorang, parang mag-graduate ka na yata ngayon kay Balix TV at kay Shiraz Redesos. Parang mag-graduate ka na yata. Naamoy ko. Ayan, dito tayo. 14 seconds lang mga chang. Kinsay mong punan Inday Miray. Punin na dayon. Ayan, Milonsky Dorang, puntahan po natin si Milonsky Dorang kung tapos na kayo kay Don Quijano. Mag-iwan po kayo ng bakas kay Milonsky Dorang sapagkat hindi po siya nakaparticipate sa unang 5 tinawag kasi nagluto po yata ng kanyang merienda. Ayan, Milonsky Dorang, inilapag ni Mandirigma ni Bisdak. Ayan, check nyo lang po. Mag-iwan po kayo ng bakas sa kanyang video sa video na ibinaba para ma-notify kayo. Milonsky Dorang, parang naamoy ko na mag-graduate ka ngayon. Sa akin, hindi pa naamoy. Walang umusad sa akin eh. Kasi hindi na ako nakipagkaibigan. Hindi na ako nagig-LS. Ayan, Astro Jesus, andyan pa rin si Astro Jesus. Ang sunod natin na ilapag ay si Ikipigong at saka si Astro Jesus. Ilapag din natin. Kung gusto nyo pong gumraduate, ayun, nagpapagraduate po kami doon kay Sir Astro Jesus na LS. Mamayang gabi, 11 a.m. Pinas time. 11 a.m. Pinas time po si Jesus. At Balix TV naman, si Balix TV. Sino pong hindi nakakilala kay Balix TV, i-search nyo lang po sa YouTube, Balix TV. Nag-i-release po siya 9 p.m. Pinas time. Kahit saan po siyang lupalop ng mundo pumupunta, okay? Ayan, nilagay po natin, ibinaba po natin ang Milonsky Dorang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Inday Miray. Maraming salamat sa iyo, Inday Miray, at gawin mong 381. Gawin mong 81 si Ako ni Dots. Bisaya na si Inday Miray, Ako ni Dots. Ayan, ilapag na natin si 16 seconds lang para kay Ikipigong. Ayan, tapos na ba kayo kay Sino ba yan? Excuse me? Tapos na ba kayo kay Don Quijano? Andito na naman tayo sa kay Oh, baba na. Nababa na si Don Quijano. Ayan, 11 seconds para kay Pikigong. Ay, wag ka check. I-search na lang. I-kuhan siya. Ayan, daghan na tabi saya bro. Sabi ni Marlene Cas, yan. Puntahan nyo po si Ikipigong. Siguro, barkada na niyo tanan si Ikipigong dre. Ako ni Dos Silazar, host ay Bisdak Vlog. Himuon na itong 81. O, sige. Pagkapinig isa, himuon na itong 81. Ayan. Puntahan po natin si Ikipigong. At isunod na po natin ay si Ashred Jesus. Para ma-notify kayo sa kanyang LS. Baba po natin. Ayan, maghanap po tayo ng pinakamaiksing video ni Sir Ashred Jesus. Ang bahay po ni Ashred Jesus ay napakaliit pa. Malapit nang umabot ng 3K, napakaliit talaga eh. At wag nyo lang pong i-skip yung harang bilang tulong na lang po natin kay Sir Ashred Jesus. Wag nyo pong i-skip ang harang sapagkat may harang ito. Laruin na lang po natin ang harang. Ayan, maghanap po tayo ng maiksing video, maiksi.
Bilisan natin ang paglapag kasi konti na lang yung oras natin. Maghanap tayo ng maiksing video. Bush Ash Red, wala yatang maiksing video dito. Wala yata. Ayan. Maghanap tayo ng seconds lang dito. Baka may intro ka dito pasikan-seconds lang. Ayan. Ayan, may 56 seconds. May 39 seconds. Ito. Pwede na to. Ayan, may tick 3. Pwede na to. Ito, 39 seconds. Para medyo matagalan naman. Ayan, ibaba po natin ang bahay ni Sir Ash Jesus para ma-notify kayo sa kanyang LS every night 11 AM Pinas time. Ayan, 30 seconds lang, 30 seconds. Para kay Ash Jesus. Para kay Boss Asher Jesus. Ayan. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Boss Asher Jesus, dikitan nyo na. Soras. Ano na? Gamay na lang man. Ayan. Last na to. Si Mandirigma ni Bisdak na lapag, si Sir Asher Jesus. Sino pa ba ang hindi nababa dyan? Baka meron pa hindi nababa. Shoutout nyo lang ako, be. Shoutout nyo lang si Mandirigma ni Bisdak. Baka hindi nababa dyan. Baka may hindi nababa. Ayan. Nandyan si Ma'am Jean Sliper Norway. Nagtatago sa pangalang Love Wave Girl Norway. Baba natin. Baba din natin si Ma'am Jean Sliper Norway. Kasi naka-BG lang siya dyan. Nagtatago siya sa pangalang Lovable Girl Norway. Sino? Ayan guys, may release ako this June. Schedule every Thursday. And Saturday 9 PM Pinas time at pangat program sa main channel ko, Jeans Life in Norway, hosted by BB ko Balix TV. Ayan, si Jeans Life in Norway may palaging may LS din Thursday at saka Saturday 9 PM Pinas time. Ayan, baka gusto niyo dumalaw. Dalawin natin ang bahay ni Jeans Life in Norway, hosted by Balix TV. Ito, 28 seconds lang mga bes. 28 seconds lang mga bay. Baka naman. 28 seconds. Ayan, nag-ilis na yata si Skiptron Bag. Jeans Life in Norway. Ayan, puntahan po natin ang binaba na link ni Mandirigma ni Bisdak. Maraming salamat po mga kaibigan sa pagpatambay natin dyan. At maraming salamat sa 27 tamsak. Maraming salamat talaga sa inyo. Meron na lang tayong 5 minuto para magpaalam sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Kinapos po tayo ng oras ngayon sapagkat matagal tayo nag-umpisa. At meron tayong 3 hours. 3 hours pa mahigit ang ating natapos sa ating ilis ngayon. Ayan. Tuna lahat kay Ma'am Jeans Life in Norway. Ingat guys! See you in Skiptron. Ayan, see you in Skiptron Dag. LS. Ayan. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagpasok natin sa bahay ni Kuya Ayayay Bisdak Vlog. Ayan. Mag-iwan lang po kayo ng bakas ha. Mag-iwan kayo ng bakas. Ayan. Sa mga tapos na dyan. Kay Ma'am Jeans Life in Norway. Tapos na kay Sir Ash Jesus. Pwede niyo po akong iwan. Excuse me. Sumakit. Bye host. Bye. Salamat Bisdak Vlog. Sabi ni ako ni Dots, maraming salamat din sa pagdaan natin dyan.
Maraming salamat din sa pagdaan natin dyan. Adam, ayan, Madam Jim, andyan pa. Nag-press 1. Maraming salamat sa inyo. Ayan, nag-live na po si Skip Room Vlog. Pwede po tayong lumipat doon. Ang mga tisoy, pura po gidongoy, galang-ilangoy. Sayaw takok-takok, murag ladakok-dakok, dalag sa mangita, og samok-samok. Ayan, lumipat na po yung iba. 1, 2, 3, pasok harap. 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 Ayan, live na po si Skip Room Vlog. Skip Room Vlog po yung baba natin, ha. Ayan, pwede na po tayong lumipat doon. Maraming salamat. Maraming salamat po sa inyong pagpatambay. Ayan, maraming salamat. Mag-sign off na po tayo. In 3, 2, 1. Maraming salamat.